pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, amen, at pagrespeto sa ating magulang sa mahal na Panginoon na lagi po nating inaalala ang iniwan nilang mga pinagpalang turo at aral, mga minamahal. Amen. Na atin pong inaalala sa tuwid-tuwina at magandang hapon po sa buong beloved Almeida family, sa mga beloved children, at sa ating pong minamahal mga beloved elders na ating pong kapiling, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, at kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vincier, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, at tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo mga minamahal, amen, ay pinagtipon-tipon ng ating dakilang Diyos upang atin siya muling papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. At dito po mga minamahal, sa aklat po ng mga awit sa Kabanatay 95, talatay 1 hanggang 3, talon sa 6, o magsiparito kayo, tayo magsiawit sa Panginoon. Tayo magkaingay na may kagalakan sa malaking bato na ating kaligtasan. Tayo magsiharap sa kanyang harapan na may pagpapasalamat. Tayo magkaingay na may kagalakan sa kanya na may mga pag-aawitan. O magsiparito kayo, tayo magsisamba at magsiyukod. Tayo magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Tayo po ay naparito upang patuloy na pasalamatan na ating dakilang Diyos. At bilang pasasalamat, ating aawitan ang ating pinakamamalaping Jesus na mga papuring awitin. Amen. Sapagkat tayo ginawa ng mabuti ng ating dakilang Diyos. Tayo po, mga minamahal, ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sa dinami-rami ng tao sa buong mundo. Mga minamahal, billions ang tao sa buong mundo, mga minamahal. Subalit isa tayo sa pinili, tinawag ng ating dakilang Diyos upang ating siyang paglingkuran, mga minamahal. Amen? At bilang pasasalamat, mga minamahal, amen, dahil sa kanyang dakilang pag-ibig na tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, binago ang ating mga buhay, amen, binuo ang mga wasak na pamilya, mga minamahal, binigyan ng kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan, at higit sa lahat, ginawang tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen. Wala po tayong maigaganti, wala tayong maibabayad sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ipunin man natin buong kayamanan ng buong sanlibutan, mga minamahal, hindi pa rin sapat upang bayaran ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen? At kahit bilang pasasalamat, ating pupurin ating dakilang Diyos ng ating buong puso, buong lakas, mga minamahal. Na sinasabi ng ating binasa, amen, kailangan magkaingay na may kagalakan sa pag-aawitan, mga minamahal. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, gamitin natin ang ating mga kamay sa pagpalakpak sa ating dakilang Diyos, ang mga paa sa pag-indak, pagtalon, amen, na may kagalakan sa pagpupuri, hindi napipilitan, sapagkat tayo ginawa ng mabuti ng ating dakilang Diyos. At sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Tulad ng isang puno, mga minamahal, ang isang puno, kapag ito po ay nagpupuri, ito po ay sumasayaw. Amen? Sumasayaw dahil sa lakas ng hangin, ito po ay nagpupuri. Amen? At sa kanyang pagpupuri, mga minamahal, nalalaglag yung tuyong dahon, mga tuyong sanga. Amen. Katulad ng isang Kristiyano, kapag nagpuri ang Kristiyano, mga minamahal, amen, sa ating dakilang Diyos, yung lahat ng ating mga problema, ating mga suliranin, mga pinagdaraan ng mga pagsubok, sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, amen, lahat yan, mga minamahal, amen, lahat ng mga yan, aalisin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Kaya tayo rin po palang makikinabang kapag tayo nagpuri ng may kagalakan sa ating dakilang Diyos. Amen. Sa langit, laging nagpupuri doon, mga minamahal. Amen. Hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri sa langit.
Kahit dito pa lamang sa lupa, tayo na po ay tinuturuan kung paano magpuri ng ating dakilang Diyos. Upang doon sa langit, mga minamahal, amen, kung ano man ang ating ginagawa dito, ay gagawin din po natin sa langit, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at bago po tayo magpuri sa ating pinakamamalaping Diyos, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, ating itaas ang mga kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O kailan mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Kami po'y lubos na nagpupuri ng papasalamat o malapit noon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin at kami malwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Hallelujah, na patuloy mo po kami, binibigyan malapit noon ng pagkakataon na ikay aming mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi, mahal na Panginoon, sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming mga kahinaan, na aming napagbibigyan sa mga oras na hindi po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit noon bawat yugto ng iyong banal na gawa malapit noon. Mula po sa mga congregational singing, joyful solemn, sa mga beloved song leaders, sa mga beloved assist, sa mag-testify, sa beloved testimony leader, malapit noon, sa kukuha ng magpapatutuo, mag-a-assist sa patutuo, samahan mo po sila, mag-isa espesyal na awitin, o malapit noon, mga espesyal na awitin na iaalay ng pinagpalang mga awit. Hallelujah, sa araw nito, mula po sa kupunan ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, malapit noon, lagi sa po bawat papuring awitin na aming iaalis sa iyo, mapa-joyful, lalong-lalo na sa solemn, malapit noon, hallelujah, na iyong ibus, yung matamis at banal na presensya sa aming kalakinaan, kumilos ka po, malapit noon, purpusin mo po ang bawat isa ng iyong Santong Espiritu, kailangan ka namin, malapit noon, ikaw ang lakas, ikaw ang aming kalakasan, ikaw ang lahat sa amin, malapit noon, hallelujah. At malapit noon, patuloy mo pong hipuin, bawat puso naman nag-aalinlangan sa kanilang pagbibigay ng kalakasampung bahagi at handog. Hallelujah. Buksan mo po ang kanilang pangunawa, malapit noon, hallelujah. At pagpalain mo po yung matatapat na mga anak, physical, materially, at sa spiritual, at sa mga nais magkaloob, subalit walang maibigay, pagkalooban mo po silang pagkakakitaan, negosyo, trabaho, upang sa susunod o malapit noon na pagkakataon sila rin po ay makapagkaloob, at higit sa lahat pagpalain mo po ang pinagpalang mga aral sa araw na ito, malapit noon, hallelujah. Ikaw po magbigay ng mensahe na aming mapag-aaralan, lakipan mo po itong ng kapangyarihan, buksan mo po pangunawa kaisipan na matakapaginig sa ebanghelyo ng kaligtasan, tumimo sa bawat isa sa amin ang iyong banal na salita na aming itong mapamuhay sa araw-araw o malapit noon. At pag-ingatan mo po ang mga pinagpalang mga anak mo, malapit sa kanilang paglalakbay, patungo sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, malapit noon, para tingin mo po sila na maluwalhati, provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, at sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved na Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po'y umawit, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa umaga pagkagising, ngalan mo pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw.
hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Di ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Panginoong Hesus, purihin ka. Oh, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Oh, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. You laid your hands, mighty Lord, on the waves. Laid your wonderful hand on the fair wind. Lord, you put forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea poured the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep
your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea poured the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky. Oh, please keep your precious hand on me. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry. My King and my God, for unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dearest Lord, in the morning will I direct my prayer, and to thee end will look I. Blessed be the Lord God, God of Israel. Blessed be the Lord God, God of Israel, who only doeth wondrous thing, who only doeth wondrous thing. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous thing, only doeth wondrous thing. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. All great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of my God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole world is Mount Zion, the sights of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sights of the Lord, the city of a great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of my God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the sights of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sights of the Lord, the city of a great King. As for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like You, my dear Lord. As for me, I will behold Thy face.
As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awaken the likeness. I want to be, oh, just like you, Mother Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw, Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. And to thee, O Lord, do I lift up my soul. And to thee, O Lord, do I lift up my soul. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Yelling on that way, only be ashamed. Yell it not that way, only be ashamed. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Show me thy ways, O Lord. Teach me thy paths, O Lord. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Remember not the sins of my youth. Remember not the sins of my youth. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Down from his glory, ever-living story, my God and Savior came, and Jesus is his name. Born in a manger, to his own he's a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love him, how I adore him, my breath, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in him. Down from his glory, ever-living story, my God and Savior came, and Jesus is his name. Born in a manger, to his own he's a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love him, how I adore him, my breath, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior,
all God's goodness will let in Him. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. If you ask about my portion and would like to hear me more, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loved me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much to give as speech, but there's just one thing that I should be, will repeat. I love my Jesus, amen. I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loved me too. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you, Jesus. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. I waited too long, but I know I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through.
from the start. I was confused then, losing my word when I was being round. You stopped the speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life not a circus since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Now my soul's are very clear, white here is standing near. Everything seems black and white since I saw your love. I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. When I first fell in love with Jesus, I gave him all my heart. And I thought I couldn't love him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley where we've been, and he makes me know I love him so much more than I could give. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. There's a hand that I could hold on through its valley and its strife. There's a shoulder that I lean upon as I face another mile. There's a love that I can depend on, each present you each day. And with the love my heart is overflowing, that's what I say. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. There's a hand that I could hold on through its valley and its strife. There's a shoulder that I lean upon as I face another mile. There's a love that I can depend on, each present you each day. And with the love my heart is overflowing, that's what I say. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I'm
pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig, kapamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Hukay inang pagmasdan ng kanyang tanawin, na Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Atin nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Hukay inang pagmasdan ng kanyang tanawin, na Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Oh hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. He's got the whole wide world in His hand. He's got the whole wide world in His hand. He's got the whole wide world in His hand. He's got the whole wide world in His hand. He's got you and me, brother, in His hand. He's got you and me, brother, in His hands. He's got you and me, brother, in His hand. He's got the whole wide world in His hand. He's got you and me, sister, in His hand. He's got you and me, sister, in His hand. He's got you and me, sister, in His hand. He's got the whole wide world in His hand. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sin. I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all, there is more besides. And that's not all, there is more beside. And that's not all, there is more beside. To the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord.
Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. Show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Oh, salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdam ay pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos. Purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos. Purihin ka. Oh Jesus, you are so good to me. Oh, there is Jesus. You are so good to me. Oh, there is Jesus. You are so good to me. You've been good. I praise your name. And when I think of where you brought me from, how you lead me all the way, and when I think of where I could have been, I just got to stop and say, oh, there is Jesus. You are so good to me. Oh, there is Jesus. You are so good to me. Oh, there is Jesus. You are so good to me. You've been good. I praise your name. Mapuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin man natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin
sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirapan, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, na pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal.
Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuting tunay. Ang Kanyang pag-ibig ay mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin. Napakabuti mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa iyo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin. I search for Him, and I know not what I'm searching for. I long for Him, and I know not what I'm looking for. When I found Jesus, and I know that I could search no more. That fills my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus, and the truth about it is everything I want anymore. A wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time I tried to find just a little peace of mind, but nothing I tried kept me satisfied. No lasting joy could I find. But when I found Jesus, something inside said, the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus, and there's no doubt about it. It's everything I want anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found
what you've been looking for. O si Jesus ay narating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Amen! O si Jesus ay darating na. Amen! Hallelujah! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. We are happy people, yes we are. We are happy people, yes we are. We've been baptized in Jesus' name, is spoken down, the Holy Ghost came. We are happy people, yes we are. We are chosen people, yes we are. We are chosen people, yes we are. We've been baptized in Jesus' name, is spoken down, the Holy Ghost came. We are chosen people, yes we are. We are Pentecostal, yes we are. We are Pentecostal, yes we are. We've been baptized in Jesus' name, is spoken down, the Holy Ghost came. We are Pentecostal, yes we are. We are special people, yes we are. We are special people, yes we are. We've been baptized in Jesus' name, is spoken down, the Holy Ghost came. We are special people, yes we are. We are happy Christian, yes we are. We are happy Christian, yes we are. We've been baptized in Jesus' name, it's spoken down, Holy Ghost came. We are happy Christian, yes we are. Keep me oil in my lamp, keep me burning. Keep me oil in my lamp, I pray. Keep me oil in my lamp, keep me burning. Keep me burning till the break of the day. Oh, sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Give me peace in my heart, make me humble. Give me peace in my heart, I pray. Give me peace in my heart, make me humble. Make me humble for another day. Oh, sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Oh, sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Galak sa Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Amen! Maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Galak sa Panginoo'y kalakasan. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. Amen! May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Kristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso.
magmula nang tanggapin ko si Hesu Kristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. O purihin siya, o purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin siya, purihin siya, ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Amen. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Pina, bigay niyang kagalakan, purihin siya. Bigay niyang kagalakan, purihin siya. Bigay niyang kagalakan, purihin siya. O si Jesus Pina. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, amen. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. Taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord.
He set me free, oh, He set me free. He broke the bonds of prison for me. I'm glory bound, my Jesus to see. Oh, glory to God. He set me free, oh, He set me free, oh, He set me free. He broke the bonds of prison for me. I'm glory bound, my Jesus to see. Glory to God. He set me free. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He is all and all for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit, says the Lord. Not by might, nor by power, but by my spirit, says the Lord. It's not by might, nor by power, but by my spirit, says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit, says the Lord. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awi. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awi. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat
bawat sandali si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen! Atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen! At dito po nagtatapos mga minamahal, ating pong mga joyful songs at ating pong ibinibigay ang pong pagkakataon, mga minamahal, sa atong pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino, para po sa ating pong mga solemn songs. Praise the Lord. Praise the Lord, God bless po sa ating beloved brother Alvin, sa mga masayang papuring araw sa mga matay manalangin, hallelujah. Dahil magpala po ng mga Diyos, ang po sa lahat pinakalang pa Jesus, kami po nagpupuri ng pasalamat, hallelujah, sa mga lahat ng pagdating, yung mga kapatiran na huli, praise God, sa kanilang pag-iingat po mga pa Jesus, at pinarating mo kami ng lahat sa mga gawain, mga pa Jesus, narito kami, nagpapakumbubawi ng kabagang patuloy sa pagkulang, pagkakamali, mga pa Jesus, misamba, sama mo kami sa bawat aming papuring iaalay sa iyo, anoint mo itong malapay sa Bendalian, yung matamis sa malapasensya, malapay Jesus, hallelujah, sama mo kami sa bawat pagpupuri, hanggang sa matapos yung gawain, hallelujah na rin, hallelujah, naming madama yung matamis sa malapasensya. At kung paano po yung inangatan, pinarating mahati sa gawain, ganito po, salita mo, kapatiran pa na rin, naglalakbay patong sa gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa, Rin, pag-iingatan po yung mga anak at sama-sama sinasaway. Lahat ng urigaw na kaaway hadlang sa pagdaman ng prinsipal presensya at hadlang sa pagdala ng mga kapatid sa una at pagkalat ng panalang kagalang-galang Pastor Banyo. Kasout! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa mga sa minuhal, tayo muli magpuri sa ating pinakamahal pa sa mga ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa anos
ng mundo ito. Gulo, gulo, di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang magbabago. Kapag bulan ng laging nagdarama ko, kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag sa halip. Layaw ng laman ang siyang basamantalang sagot sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari sa hangin pa ako, di alam saan ang dugong. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako maaari sa hangin pa ako, di alam kung saan tungo. Lalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito. Ako'y kulong, kulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapag bulan ng langit, nagdarama ko. Ang aking dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantalang sugot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari sa hangin pa ako, di alam saan bungong. O nasaan kaya ako, Jesus,
kung wala ka, di ko na malaman saan mo pupunta. Maaari sa hangin pa ako, di alam saan buhok. Lalaro sa hangin ang buhay ko, di alam kung saan ang gustuhan. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y kulong, kulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, pagkuran ng laging nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghanap ng liwanag. Layo ng laman, siyang nasamantala, sagot sa aking hanap. O nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ang pupuntahan. Maaari sa hangin pa ako, na di alam saan ang bubong. Kung nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupuntahan. Maaari sa hangin bago, di alam saan bubong. Di ko kailangan ang katanyagan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalan. Basta naisip ko ang makapiling sa buhay, kahit ako'y dukha lang. Di ko kailangan ang katanyagan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Mas nanaisin ko magpiling sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo.
Ang aking buhay ay di ko matandong. Pag-ingatan mo ako, Diyos ko. Ang kahinaan ng aking buhay, sana'y di ko kaya mapaglaban. Kaya't kailangan ako iyong gabayan sa aking paglalakbay. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matandong. Pag-ingatan mo ako, oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matandong. Pag-ingatan mo ko, Diyos ko. Hindi ko kailangan isludhan ang katanyagan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Mas nanaisin ko makapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang isludhan. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matandong. Pag-ingatan mo ko, Diyos ko. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matandong. Pag-ingatan mo ko, ikaw ang lakas sa akin. Masaya ko sa aking tungkulin, dumating man ang pagsubok, walang mapaghiwalay, walang makakapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit,
pag-ibig mo para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumba-sumba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumba-sumba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa akin, masaya akong sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang maghihiwalay, walang magkapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumba-sumba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawiran na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos
na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alam. Pasasalamat sa alay mong buhay. Dakilaan mong pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y hanggas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin haawitin, dakilang mong sus sa aming sudhan. Buburihin namin ang iyong pangalan. Haawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alam. Pasasalamat sa alay mong buhay. Dakilaan mong pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin haawitin, dakilaan mong sus sa akin. Anak, napapagod ka ba? Sa iyong paglilingkod, ikaw ba'y nanghihingi? Batid ko ang iyong nadarama. Mga panghihirap mo, pagluha. Ngayon ba aalis ka pa? Magdit mong pagbabalik ko'y malapit na sa halip. Anak, sa akin ay lumapit ka. Sa bisig ko'y ikaw mamahinga. Ulo mo'y hiling sa aking hindig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka. Sa bisig ko'y ikaw mamahinga.
Ulo mo'y hiling sa aking dibdib, hinting ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba? Halili-halili sa iyong paglilingkod, ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo, pagluha. Ngayon ba'y aalis ka ba? Maging mong mamalinghoy, malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka. Sabi ko, ikaw mamahinga. Ulo mo'y hiling sa aking dibdib, tindig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kita iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka. Sabi kong ikaw mamahinga. Ulo mo'y hiling sa aking dibdib, hindig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kita iniibig. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong pangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpagkailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong pangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin nga magpagkailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo wagas na pagsimba. Habang ako'y may hininga, ipupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y
walang iba, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong pangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpagkailanman, buong lakas, puso at kaluluwa. Iaani sa iyo wagas na pagsamba, habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa ilakas, o Diyos, sa puso ko'y walang iba, buong lakas, puso at kaluluwa. Iaalay sa iyo wagas na pagsamba, habang ako'y may hininga, ipupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, buong lakas, puso at kaluluwa. Iaalis iyo wagas na pagsamba, habang ako'y may hininga, ipupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, kay budi-budi mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kawa ay magpasawalang hanggan, kay budi-budi mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan, pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon, tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa akin siya'y nagmamahal, pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon,
Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y rin nagbabago. Mabuti ang Diyos, sa akin siya'y nagmamahal. Kay buri-buri mo, Panginoon, sunod sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay mapasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y rin nagbabago. Mabuti ang Diyos, sa akin siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y katulad, tunay ngang ika'y rin nagbabago. Mabuti ang Diyos, sa akin siya'y nagmamahal. Kay buri-buri mo, Panginoon, sunod sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y rin nagbabago. Mabuti ang Diyos, sa akin siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y rin nagbabago. Mabuti ang Diyos, sa akin siya'y nagmamahal. Kay palad ko, sunodin, nakilala kita. Sa buhay ko, ikaw ang pasigla. Sa kalungkutan, haramay ka sa tuwina. Sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulumbay, O Jesus, ikaw ang umaaliw at gumagabay. Pag-ibig mong tapat, wagas at dalisay, sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig.
kahit na magkasalan ay inibig. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo, namatay ka't binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang kubas, hawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Kay palad ko, nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang nagpasiglang sa kalungkutan, karamay ka sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulambay. O Jesus, ikaw ang umaaliw at kumakabay. Pag-ibig mong tapat, wagas at dalisay, sa akin lagi mong pinadarama. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalan ay inibig. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo, namatay ka't binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang gumasawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalan ay inibig. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo, namatay ka't binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang hubas, hawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Kay buti na ating Panginoon, nagdadama sa habang panahon. Naging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Tulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso ko damdamin, batan mo'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ng tunay, magbanat sa ugat ang aming lahi.
naman maaasahan ka lagi, maging hanggang wagas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y makunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wagas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawang sandali, tagumpay man hinaroon, daluyan ng pag-asa kong kailan hinahon. Pag-ibig mo'ng alay sa'kin doon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y makunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wagas nitong buhay. Sadyang kay buti na ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang. Biyaya niya patuloy na laan, katulad ng pagsikat ng gintong araw. Patuloy siyang nagbibigay dilaw, hiya sa puso ko't damdamin. Katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, dapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magkunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wagas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay ng sandigan. Sa bawang higati,
tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kong ilang hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin doon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos. Dapat kang ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magkunaw man, maaasahan ka lagi. Maging hanggang wakas nitong buhay, magpagkatatag, huwag mapitan. Laging sumasagan sa gawain ng Diyos, ang magpagkatatag, huwag mapitan. Laging sumasagan sa gawain ng Diyos. Yaman alam natin nasa ating Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yaman alam natin nasa ating Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpagkatatag, huwag mapinan. Laging sumasagan sa gawain ng Diyos, magpagkatatag, huwag mapinan. Laging sumasagan sa gawain ng Diyos, laging sumasagan sa gawain ng Diyos, laging sumasagan sa gawain ng Diyos. O search me, O God, and know my heart, try me, know my own, and see if there be some way and reason be. It leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Magagawa na din ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung dahil magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang magagawa din ang lahat halang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung dahil magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan, buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa.
At kung tayo magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin. Nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus na nagbigay ng kaligtasan, purihin. Nagbigay ng kaligtasan, purihin. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Jesus dinang ibong lumilikpak ay nagbubuhi. Bulaklak sa parang ay nagbubuhi. Ang halong sa dagat ay nagbubuhi. Ikaw ako tayong lahat ay magbuhi. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy
name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdalakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Isang pinagpalang hapon na naman po sa ating minamahal. Hallelujah. Hallelujah. At ako po'y nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang po sa ating magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ating, at lagi natin naalala ang kanilang mga turo at aral. Hallelujah. Ng ating beloved evangelist Pastor Valdestrada Almeda at ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Hallelujah. At ako rin po bumabati sa buong angkan ng ating beloved evangelist Pastor Valdestrada Almeda. Hallelujah. Sa kanilang apo, anak, manugang. Hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir. Hallelujah. Sa kanila po mahal na anak, kay Ate Vines Nir. Hallelujah. At ako po bumabati sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. Hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. Sa ating mga bisita, kung meron man po tayo minamahal, hallelujah. Sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah. At sa ating mga minamahal na bisita, maging sa ating beloved viewers, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Sa midweek service, ng Wednesday midweek service po natin minamahal, hallelujah, tunay po na tayo lubos na pinagpala muli ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na tayo muli pinagkatipon, pinag-isa ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na dito tayo minamahal upang ating pupurihan, pasalamatan ng ating dakilang Diyos, hallelujah, sa araw na to, hallelujah, ng Wednesday, hallelujah, midweek service po natin minamahal, hallelujah, talagang grabe o magpala ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah, at minamahal, wala po rin tayong gagawin, hallelujah, sa buong maghapon na to, kundi ating patuloy na pupurihin ng dakilang Diyos. Tunay na kamanghamanghang gawa ang mga gawa ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Kaya tayo patuloy na magpupuri, hallelujah. At ang maging sa sunod na bahaging ito, minamahal, ang pagbabahagi ng buhay na patuloy, isang uri pa rin ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Ito po yung mga paghahayag po ng mga Kristiyano ng kanilang mga buhay na pinagpalang patutuo, hallelujah, na ginawa ng dakilang Diyos simula ng kanilang nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na tunay po minamahal na talagang yan ay mga grabing pagpapala na mula sa dakilang Diyos. Na kung saan dati-dati ang mga Kristiyano minamahal, hallelujah, nandun minamahal na talagang nandun grabing kaguluhan, grabing karamdaman, halos talagang wala nang, hindi na inisip na may bukas pa minamahal, hallelujah. Hindi na inisip na may susunod pang buhay minamahal, hallelujah. Talagang akala ng bawat isa minamahal, talagang katapusan na ng kanilang mga buhay. At ang mga iba ay talagang magpapakamatay na lamang mahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos, hallelujah, nung tayo kanyang nasumpungan, talagang tayo lubos na pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, talagang grabe minamahal sa buhay ng mga Kristiyano minamahal na lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Grabe ang mga pagpapala minamahal, buot na makakilala sa dakilang Diyos. Tunay minamahal, araw-araw mga pagpapala, araw-araw laging may himala, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sapagkat yan ay mga tanda na lamang minamahal, hallelujah, na talagang sa buhay ng Kristiyano minamahal. Kaya sa ating mga beloved viewers, hallelujah, ang mga pangyayari yan, ang mga nagaganap niyan, yung mga himala, yung mga grabing pag-iingat ng dakilang Diyos, yung mga karamdaman na talagang ikamamatay na, at maging mga pagpapalayas ng mga demonyo, hallelujah. At sa ating mga beloved viewers, sa ating mga minamahal na bisita, kung ang mga bagay na yan ay hindi nagaganap sa inyo minamahal, ano man ang inyong kinalalagyan minamahal, huwag na kayong magsayang ng panahon nyo minamahal. Pumunta na kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade at sigurado ma-experience yung mga tanda na ibinigay ng pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga po minamahal ng ating ng banal na kasulatan dito po sa Aklat ng Marcos, Kapitulo 16, ang talata po ay 16 hanggang 18. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, dadapot ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa mga nagsasampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Magsasalita sila ng mga bagong wika. Sila magsisihawak ng mga ahas at kung magsinom man sila ng mga bagay na makamamatay sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa may sakit at sila'y magsisigaling. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal na yan ang mga tanda minamahal na binigay ng banal na kasulatan
na kung ang mga bagay na minamahal ay hindi nagaganap sa inyo minamahal, mag-isip na kayo minamahal, pumunta na kayo kaagad sa gawain ng Jesus Miracle Crusade upang hindi masayang ang inyong paglilingkod. At higit sa lahat, sama-sama tayo magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang grabe ang minamahal. At sabi pa rin ng banal na kasulatan minamahal. Hallelujah. Dahil sabi nga sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, huwag kayong magtaka na ang mga demonyo nagsunod sa inyo. Yung mga karamdaman gumagaling. Hallelujah, mga napapalay sa mga patungan ng kamay, talagang gumagaling at patungan ng kamay, pinalalay sa mga demonyo minamahal. Ang sabi ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, magalak kayo, huwag kayong magalak daw sa mga bagay na yan lang, na mga nakikita, kumbaga, minor pa lang yan, hallelujah. Ang lihit na pinakamahalaga, kapag ka nagaganap daw sa atin ng mga bagay na yan, ang ating mga pangalan nakasulat sa langit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan ang assurance ng pinakamamahal na Panginoon. Yung mga nagaganap na sa atin ng mga bagay na ganyan, yan ang tunay na tanda na ang ating mga pangalan ay nakasulat sa langit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tuloy po minamahal, maging sa pagbabahagi ng mga buhay na patutuo, tunay po huwag ikahiya. Maging sa ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng buhay na patutuo, talagang ihayag ng ihayag. Yan ay hindi natin patutuo. Yan ay patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ay pinagkatiwala sa atin, kaya ihayag natin, ibalita natin, hallelujah. Upang ng mga ating mga kababayan, maging sa ating mga kapatid, yan talagang nagrabing magpapalakas ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. At tunay po minamahal, patuloy po tayo makinig minamahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patutuong ito at yun po pinaganda ang ating mga minamahal na kapatid na mapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patutuo. Una po minamahal ang ating beloved Brother Sander de los Santos. Ang pangalawa po ang ating beloved Sister Norma Bilwan. Ang pangatlo po ang ating beloved Brother Mario Fernandez. At ang pang-apat po ang ating beloved Sister Corazon Juan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan po ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad po na magbabahagi ng buhay na patutuo at mangyari lamang po, maghanda na po minamahal ang ating mga kapatid upang talagang hindi na pumantala ang ating banal na gawain at atin na pong binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Sander de los Santos. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Milwan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Islam. Hallelujah. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida. Atin din pong inaalala ang turot aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, mga minamahal. Gayun din po, aking din pong binabati ang kanilang mga beloved anak, mga minamahal. Gayun din po sa lahat po ng nanonood ng webcast, live webcast viewer po. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa atin pong minamahal na beloved elder, gayun din po sa ating hallelujah, praise the Lord, beloved Origin Preacher, Kuya Bobinir, gayun din po sa ating sa kanilang anak po, ating beloved Sister Vines po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, napakabuti ng Diyos, mga minamahal, sa lahat ng oras, mga minamahal, sapagkat sa araw na naman to, mga minamahal, ako'y, hallelujah, tayo po ay kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus na tayo makadalo sa banal na gawain, mga minamahal. Hallelujah. Right, hallelujah, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, sapagkat, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay mga minamahal, ako'y nakakilala sa banal na gawain, mga minamahal, sa pamamagitan lamang ng TV program, mga minamahal. Hallelujah. Aking maalala lang noon, mga minamahal, ako'y magka-college, mga minamahal. Ako'y nanonood ng TV, ako'y napahumaling sa TV, mga minamahal, sapagkat walang ginagawa. Hanggang sa mga minamahal, talagang napanood ko ang banal na gawain, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, na ako'y makadalo, mga minamahal. Una kong dalo, mga minamahal, natagpuan kong banal na gawain dyan dati sa mga minamahal sa barangay, sa may Lukban, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal. Una kong dalo, ako'y tuwang-tuwa, mga minamahal, tinanggap ko po ang bautismo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa mga minamahal, talagang gawa ng kabataan, mga minamahal, noon. Hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain, mga minamahal. Ako'y napahiwalay, siguro buwan lang siguro akong nakadalo, mga minamahal.
hanggang sa nandyan mga minamahal, ako'y nag-college, pumasok mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, nandyan na mga minamahal, talagang grabe mga minamahal. Ako'y natutong magbisyo mga minamahal, uminom, gumamit ng marijuana. Halos araw-araw yung mga minamahal sa aming first subject mga minamahal, iinom muna kami. Gagamit ng marijuana hanggang sa kami papasok. Hanggang sa mga minamahal, talagang grabe mga minamahal. Walang katahimikan mga minamahal. Nandiyan pagsabog mga minamahal sa school, maghanap ng away mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hindi rin ako nakagraduate mga minamahal. Hanggang third year lamang po ako mga minamahal dahil sa pag-inom bisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa ako'y nagtrabaho mga minamahal, ako'y napadako sa Cavite mga minamahal. Akala ko trabaho lang aking mahanap mga minamahal. Ngunit nadagdagan aking bisyo mga minamahal. Nandyan natutunan kong gumamit na rin mga minamahal ng tinatawag na shabu mga minamahal. Halos grabe mga minamahal. Araw-araw, gabi-gabi mga minamahal pagkatapos ng trabaho. Kami mag-iinom mga minamahal. Hanggang sa maghanap ng mapagkukunan ng drugs na yan mga minamahal. Kahit na delikadong lugar mga minamahal yan ay pinapasok namin mga minamahal, tik lang kami ng drugs na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang grabe mga minamahal. Sa pagdadrugs na yan, grabe, naranasan ko mga minamahal talagang sobrang kalungkutan. Pagkatapos ng pag bumabang tama na yan mga minamahal, talagang grabe. Hindi ko mapaliwanag na kalungkutan mga minamahal, depression sa aking sarili mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y umuwi dito sa Pangasinan mga minamahal, year 2012 ata yun mga minamahal kung di ako nagkakamali. Akala ko ang bisyo na yan mga minamahal talagang maiwasan ko, ngunit patuloy na paggamit ng drugs na yan mga minamahal hanggang sa mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang yung magpresidente si Duterte mga minamahal, nandyan na nagkahigpitan mga minamahal, talagang grabe. Mga kasamaan ko mga minamahal nandyan, sila po ay natukhang mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon ako ay hindi napasama sa tukhang na yan mga minamahal. Bagamat yung mga kasamaan ko, palagi ko silang kasama sa pagtitik ng drugs mga minamahal. Kaysa tabi ng, hallelujah, tabi ng kalsada mga minamahal, makahanap lang kami ng lugar ng mapagdadragsan mga minamahal. Talagang dyan namin sinasagawa mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang minsan mga minamahal, 2 beses na nangyari to sa akin mga minamahal. Ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Naalala kong banal na gawain mga minamahal. Talagang nagpaalala ang mahal na Panginoon sa akin mga minamahal. Hindi ako makatulog sa gabi mga minamahal. Talagang sapagkat pag nakatik ka ng drugs sa mga minamahal, talagang hindi ka patutulugin mga minamahal. Mga minamahal, binuksan ko ang YouTube mga minamahal. Hallelujah. Talagang pinanood ko muli ang banal na gawain mga minamahal. Talagang kahit na sabog ako sa drugs na yan mga minamahal, talagang hindi ko napigilan ng hallelujah ang pagluha mga minamahal. Talagang simula nun mga minamahal, talagang nagdesire ang puso ko mga minamahal na gusto ko nang magbago, gusto ko nang manumbalik mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, year 2016 mga minamahal, September 2016 na aking maalala mga minamahal, talagang ako'y nanumbalik na mga minamahal sa kabagan ng mahal na Panginoon sa una dalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ako'y nanumbalik mga minamahal sa banal na gawain. Unang dalo ko nung September mga minamahal, pagpasok ko pa lang dyan mga minamahal sa may gate mga minamahal, talagang ramdam ko ang mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Right, amen. Praise the Hallelujah. Kung tutusin mga minamahal, saglit lang ako sa banal na gawain noon mga minamahal. Talagang napakatagal na panahon mga minamahal na ako'y napaiwalay sa banal na gawain mga minamahal. Kung hindi ako nagkakamali, 20 years na mahigit yun mga minamahal. Ngunit mga minamahal, narito sa inyong harapan mga minamahal, totoong binago na ako ng mahal na Panginoon Jesus. Praise mga the minamahal. Lord. Hallelujah, hallelujah. Yung drugs na yan mga minamahal, pag inom na yan mga minamahal, talagang inalis na sa akin mga minamahal. Walang talagang saganang sa aking sarili mga minamahal. Hindi ko mababago ang pag-inom, pag-drugs na yan mga minamahal. Sapagkat dati-rati mga minamahal, tuwing ako'y magdi-day off mga minamahal, umaga pa lang mga minamahal, nandyan kaharap ko na mga minamahal, barakada, inuman mga minamahal. Ngunit
talagang grabe, totoo ang ating pinakamahal na Panginoon. Talagang ako'y binago ng mahal na Panginoon, kaya aking Praise the Lord. pinapasalamatan ng mahal na Hallelujah. Panginoon, mga minamahal. Gayun din, pasalamatan ko rin mahal na Panginoon, mga minamahal. Bago ako manumbalik, mga minamahal, may inida akong sakit, mga minamahal. Hindi ko alam kung anong sakit na ito, mga minamahal. Hallelujah. Sumasakit ang aking, yun siguro, halos ilang buwan kung halos ilang buwan ko itong nararamdaman, mga minamahal, sa tagiliran ko, mga minamahal. Talagang napakasakit, sobra, mga minamahal, lalo na pag ako'y mag-iinat o ako po ay kakain, mga minamahal. Kakain lang ako ng kunti, mga minamahal, sa talagang pakiramdam ko sa aking tiyan, mga minamahal, ako'y busog na busog. Talagang hanggang sa, mga minamahal, hindi ko to pinansin, mga minamahal. Hallelujah. Ang ginawa ko lang, mga minamahal, talagang nung simula ako'y nanumbalik, mga minamahal, ako'y nanampalataya, mga minamahal, na ang karamdaman ko na yan, mga minamahal, ay mahal na Panginoong magpapagaling. Hanggang sa, mga minamahal, ako'y nagpatuloy. Talagang ako'y dumalo. Yan, mga minamahal, gradually, mga minamahal, na pinagaling ng pinakamamahal ng Panginoon sa Hallelujah. Kaya aking pinapasalamatan ng mahal na Praise the Panginoon sa Lord. Hallelujah. Hallelujah, Sapagkat, hallelujah. mga minamahal, talagang grabe yung pagbisyo ko noon dati. Halos hindi, sa pagkain, mga minamahal, talagang hindi na ako kumakain, mga minamahal. Siguro, mga minamahal, talagang puro tubig na lang dahil sa drugs na yan, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa, mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Kaya aking pinapasalamatan sa kagalingan na aking natamumal na mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, sa mga disgrasya, mga minamahal, hindi ko mabilang na disgrasya, kapamakan, mga minamahal. Talagang grabe ang mahal na Panginoon. Dati ako'y napahiwalay, talagang hindi ko mabilang na disgrasya sa motor. Naranasan ko, mga minamahal, tutukan ng baril dahil sa pagkuha ng drugs na yan, mga minamahal. Ngunit ako'y pinanghawakan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang ako'y iningatan hanggang sa ako'y muling makanumbalik, mga minamahal, sa mga disgrasya na yan. May purpose palang, mahal na Panginoon, sa bawat araw na aking pamumuhay noon, na napakadelikado, mga Right, minamahal. May purpose palang, mahal na Panginoon, na ako'y ibalik sa banal na gawin, mga minamahal. Kaya narito sa inyong harapan, ako'y buhay na buhay sa kabagal lamang na Praise Panginoon. the Lord. Hallelujah, Hallelujah, Lord. hallelujah. Kaya hanggang dito na lang po, pinakamataas na pagpuri, paglawalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Sander de los Santos. Hallelujah. Sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay pa minamahal ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ngunit tama nga ang sabi ng banal na kasulatan, kapag tayo nakakilala sa ating dakilang Diyos, at talagang ating masumpungan ng mga grabing pagpapala, at talagang tayo lubos na grabing mga naranasan natin na biyaya sa ating dakilang Diyos. Ngunit kapag tayo tumalikod, minamahal, hallelujah, talagang sabi nga, yung isang masamang espiritu na umalis sa atin, pag bumalik yan, nakita niyang walis na at wala nang nakatira doon, minamahal, mag-aakay pa uli yan ng pito na mas lalo higit pa masama. Kaya ayon sa patutuon ng ating mga kapatid, grabe minamahal ang kanyang naging bisyo, mas lalo pa nadagdagan, minamahal, at napalala ang kanyang buhay, minamahal. Ngunit gano'n na lamang kabuti ang ating dakilang Diyos dahil nga talagang tayo mahal na mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe, magamat sa gitna ng kanyang kalanguan, minamahal. Siya nagpaisip ang mahal na Panginoon sa kanya. Grabe kahabagan ng dakilang Diyos, hallelujah, na talagang pinangungusapan na siya manumbalik sa ating paglilingkod. Ganyan tayo kamahal ng ating dakilang Diyos. Ganyan tayo pinuprotektahan, hindi ganyan tayo kalaga sa harapan ng ating dakilang Diyos. Kaya ganyan tayo kapalad, minamahal, na talagang patuloy kinahabagan at talagang pinagpapala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Ayaw tayo mapahamak, minamahal. Hallelujah. Kaya nandun ang grabing pag-iingat. Kaya maging ating mga kapatid, hallelujah, nandun minamahal yung kanyang grabing pagpapala na ngayon pinanumbalik ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At siya ngayon lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating dakilang Diyos na grabing mapagpalang Diyos. Hallelujah. Talagang tayo lubos na kanyang pinapahalagahan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved sister Norma Milwan. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y Hallelujah. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at
kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida at ganon din po sa hindi natin malilimutan aral at turo na ating minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati po sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po kahapon po talagang himala po dahil kahapon talagang kami po nag-share po, talagang pumunta po kami sa Barangay Kintong, Barangay Parayaw Kintong, talagang dyan, talagang mayroon po kaming naisama na binautisman po kahapon. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo po, talagang andyan po na dahil sabi po niya nung isinama po namin, marami po siyang sakit. May sakit po siyang high blood, arthritis. Talagang andyan na, talagang sumama po siya. Talagang andyan na sinama po namin dito. Binautisman po namin sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise Alam the Lord. niyo po, nung magbibihis na po ang nanay po natin dahil 83 years na, old na po siya. Alam niyo po, nung nandun na nga po doon po sa loob po, talagang andyan, nandun kami sa labas, talagang andyan na kasama ko po si Trixie po. Alam niyo po, nung narinig po namin na kumalabog po, yun pala, ang nanay na ito talagang siya po yung nabagsak. Alam niyo po, nung pagkabagsak po niya, talagang malakas po. Kaya natakot po kami. Bigla po kaming pumasok po ni Sister Trixie. Alam niyo po, nung pagpasok po namin, halos hindi po namin na mabuhat. Ang ginawa po namin, kumuha po kami ng upuan. Talagang nandiyan na talagang dahil hindi po namin mabuhat, dahil binihisan po namin, hindi po namin mabuhat. Nung pinaupo namin, tapos tinawag po namin si Brother Alvin po, saka si Brother Ramil po. Alam niyo po, sila po ang nagbuhat, pinaupo. Talagang binuhat na po ang nanay dito po. Talagang pinagpahinga po namin. Talagang nandyan dahil sabi niya, nahihilo daw po, nasusuka daw po siya. Talaga andyan na kumuha po kami ng timba, pero hindi rin po tumuloy yung pagsusuka niya po. Alam niyo po, talagang andyan na yung bukol niya po, talagang nilagyan po namin ng ice. Unti-unti po na talagang nawawala. Alam niyo po, sabi niya, nahihilo po ako. Sabi niya, masakit ang batok ko. Sabi niya, alam niyo po, si Sister Vines po talagang dyan po umalalay din po siya. Talagang sabi niya po sa nanay na ito, sabi niya, Nay, kukunin ko yung BP niyo. Sabi niya po, o sige, sabi niya, alam niyo po, nung kinuhanan po ng BP po, alam niyo po talagang 130/80, talagang normal po. Naghimala po ang ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Talagang sa high blood niya po, sabi po ng ating beloved Sister Vines na talagang naghimala po ang ating pinakamamahal na Jesus. Pinagaling na po kayo kaagad ng pinakamamahal na Jesus. Kaya lang Praise po, the Lord. bumida lang po ang kaaway ng mahal na Jesus, pero hindi rin po nagtagumpay. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord, dahil andyan po na ipinakita po ang himala. Alam niyo po, nung naimasmasan na po, talagang sabi po namin, Nay, uwi na po kayo. O sabi niya po, uwi na po ako para makapagpahinga. Alam niyo po, sabi niya po sa amin, nagpapasalamat po ako sa iyo dahil sa inyo, sabi niya po, dahil
hindi niyo po ako pinabayan. Sabi po namin, sa mahal na Panginoon Jesus po kayo magpasalamat. Sabi po namin, maging sa pag-uwi po nila talagang ihinatid po namin sa bahay po nila. Yun pala, nag-iisa lang po siya doon sa bahay. Wala po siyang kasama. Sabi niya po, salamat. Sabi niya, magpasalamat kayo sa mahal na Panginoong Jesus. Sabi po namin sa nanay na ito dahil isa rin po kayong pinili. Talagang andyan na talagang anak na kayo ng mahal na Panginoong Jesus. Right, amen. Praise the Lord. Sabi niya, dumalo kayo sa Wednesday. Sabi ko po, sabi namin po sa kanya, sabi niya po, paumanhin po dahil bukas po talagang may kasali din po siya sa pensyon na sa yung mga nagpipensyon din po siya, kaya andyan sabi niya paumanhin, sa susunod na lang sabi niya. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tayo po talagang tayo po'y patuloy po na talagang mag-share po dahil marami pa pong kaluluwa po na nangangailangan ng kaligtasan. Talagang andyan, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil noon din po, nung wala po din po ako sa kongregasyon na ito, talagang andyan. May sakit din po ako na talagang ansintos po at tumor sa matris. Talagang andyan, nauwi po yan sa cancer sa matris. Hanggang patuloy, alam niyo po talagang andyan sa kahabagan. Patuloy po akong naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. And ang aking sakit na cancer sa matris, talagang sa kahabagan na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una at panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa, ang sakit ko pong cancer sa matris, pinagaling po ako ng Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na talagang halos ako pinakikibarkada, uminom po ng gin, palamura din po ako, talagang dyan. Hindi rin talagang andyan. Inaaway ko rin po ang aking ate. Sinasagot ko po ang aking mga magulang. Lahat yan talagang inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binago po ako. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po talagang andyan po na talagang nagpapasalamat din po ako sa himala din po sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan. Alas 12 po pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, sa aming barangay Tandok. Alam niyo po, pagdating niya po dahil andyan nakadrive po ng kanyang motor, nung pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po sa akin, sabi ko, sa oras na ito, magpasalamat ka dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, marahil wala ka na, patay ka na, pero andyan, iningatan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal Right, na amen. Panginoon Praise the Jesus. Lord. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung baguhan po ako talagang tiyan ang aming bahay dahil napakahirap po ang aking buhay. Nag-isa lamang po akong naghanap buhay. Talagang nandyan ang aming bahay. Hindi ko po yan mapagawa-gawa. Talagang kubo lang po yan dahil ang bubong po kawayan, ang dingding po talagang sawali, butas-butas po yan. Ang ginagawa ko, tinatakpan ko lang po tuwing umuulan, may timba. Pero ngayon po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Hindi ko po tinignan mga tao po na nag-uusig po sa akin dahil tinatawanan po ako, naglalakad po ako noon. Kasama ko po ang aking mga apo. Alam niyo po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Ngayon po ang aming bahay, bato na rin po. Talagang nandyan na hindi na rin po kami nababasa. Mayroon din pong pinagkaloob po na motor po na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain ka. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa lahat ng mga biyaya at pagpapala, pag-iingat, kagalingan, lahat sa araw-araw namin.
pamumuhay nandiyan pinoprovide po ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa lahat ng mabiyal, pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved sister Norma Bilbons, pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na grabing mag-ingat, magprotekta. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Dahil may tao ng Diyos na patuloy dumadalangin sa atin. Hallelujah. Ating beloved evangelist pastor, Will Estrada Almeida, na talagang grabe. Talagang tayo lagi sinusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang maging ating mga minamahal na manggagawan, talagang walang tigil sa panalangin mula gabi, araw, walang tigil minamahal. Actually, ang mga pangalan natin minamahal nakasulat din sa post, kaya ganyan tayo kapalad minamahal, na tayo talagang may laging nananalangin sa atin, kaya ganoon na lamang grabe yung pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At talagang maging sa ating mga minamahal na mga kapatiran na patuloy talagang humahayo ngayon. At tunay minamahal ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos dahil talagang ang ating Diyos talagang bumuon muli na maghahayo dahil sa ating nalalapit minamahal na anibersaryo minamahal. Talagang nais ng ating pinakamamahal na Panginoon na marami pa sa ating mga kababayan na maligtas minamahal. Hallelujah. Tunay minamahal, talagang nandyan sumisingit ang kaaway. Ngunit kailanman hindi magtatagumpay ang kaaway ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ililigtas ng Diyos ang kanyang mga iniibig, ang kanyang mga hinirang minamahal. Hallelujah, bago dumating ang kanyang pagbabalik minamahal. Kaya patuloy po tayo makiisa minamahal, maging sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, na talagang maging hindi man kayo pasama sa grupo ng mga hayo group minamahal, maging sa inyong tahanan, maging sa inyong mga kapitbahay, humayo po kayo minamahal. Talagang wag nating ikasaya na tayo lang ang naligtas. Dahil malungkot pag tayo lang minamahal. Mas marami ang naglilingkod, mas marami maliligtas, mas masaya sa piling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tayo po tuloy-tuloy na po sa pagbabahagi ng buhay ng patuto. Atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Corazon Juan. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalati at paparangal ay sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal sa kagalang-galang, Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ang ating din pong minamahal Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, sa ating mga beloved preacher, beloved workers, beloved elders, sa inyo po mga minamahal kong kapatid, ang magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko ng pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pag-alis sa aming tahanan minamahal, na siya ay umaalis po ng maagang maaga at nakakauwi po ng halos gabi na po minamahal. Andyan minamahal na kapag siya dumarating na aking po siyang pinapagalitan minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal dahil po sa kanyang panalangin noon minamahal na ako'y gusto niyang makasama dito sa ating mga gawain minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil palagi mga sinasabihan ng minamahal na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun ang laging sambit ng kanyang dila minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal dahil po nung kami po ay pinagkalubang po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal, na aking po nasasaksihan ng balgawain minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberti bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal, nung ako po ay nasa makasalibtuang gawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom ng alak, pagpunta po sa madikaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberti bilang isang Kristiyano minamahal,
ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal. Nung kami po'y pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, kami po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa aming gawain taon, minamahal, napakintong po dyan sa ating drawi po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. Nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Na wala Hallelujah. pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Buwan ng Disyembre noon, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumaba po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating Praise pinakamahal the na Lord. Panginoon Hallelujah. Hallelujah. na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya, minamahal. Bagamat bihira silang makapiling, minamahal, sa aking pamumuhay, minamahal. Andyan din yung physical na pangatawan ay pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Bagamat andyan, minamahal, pag minsan napakainit, minamahal. Andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob po sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking physical na pangatawan, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pampapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Yan ang grabing hindi natin mabayaran na mahal na pag-iingat ng todo-todo ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na talagang sagana ng atin. Kahit sa ating sarili, hindi natin kaya protektahan ang ating sarili. Ngunit minamahal, hallelujah, tunay minamahal, kung magsiseldo ka man ng bodyguard minamahal, napakalaking presyo, hindi natin kakayanin minamahal. Ngunit grabe ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Nandun na sinusugo ng Diyos ang kanyang mga anghel upang tayo ingatan minamahal. Sabi nga naman ng kasulatan, matumba man ang ilang libo sa harapan mo, sa kaliwa mo, sa kanan mo, sa likuran mo, nananatili ka nakatayo sapagkat ikay pag-iingatan ng buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Imagine, hahabulin na minamahal dahil dun sa kanyang motor, hallelujah. Talagang pagtatangka na lang kunin, malamang pati sila talagang papatayin. Ngunit nagkamali sila minamahal dahil ang ating mga kapatid naglilingkod sa Diyos na buhay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyan na lamang ang pribilehiyo ng dakilang Diyos, minamahal. Marahil minsan sasabihin natin, mahirap lang tayo, minsan ba't ganito ang buhay natin, pero grabe ang pag-iingat ng Diyos, maging sa mga karamdaman, grabe ang pagpapagaling, proteksyon, kahit sa mga samang loob na tandiyan, minamahal, talagang papatayin ka na, ngunit talagang hindi makalapit-lapit dahil lang dyan ang grabe pag-iingat ng ating buhay na Diyos. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya tayo mapalad, bagamat mahirap ka, pero nasa iyo naman si Jesus na dakilang tagapagligtas mo. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal at na po binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid na huli na po magbabahagi ng kanyang buhay na patotoo at atin na po pinagahanda ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord. Atin na po tinatawagan ating beloved Sister Corazon Juan. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas, papupuri, paglulolhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling paggalang po sa ating pong beloved parents in the Lord, sa mga turo at aral po na iniwan po ng ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, maging po ating pong beloved Assistant Pastor Linus Almeida, maging po sa Almeida family, sa inyo pong sala po ng mga
pastoral workers, beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat mga kapatiran, magandang hapon na po sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at andyan po yung kagalakan, nadarama. Alam niyo po, nakasama rin po ako kahapon po sa pag-aabot po ng mga leaflets. Maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, tunay po na sa aking panalangin po, nabigyan po ako ng kalakasan at yung hindi po susumpong po yung sa high blood ko po. Maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at ginabayan din po ako. Ako pinakapag-ayuno din po. Nag-break na lang po kami nung pas alas 4 po. Kaya ako pinupupuri na pasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na bagamat andyan po na masakit mga tuhod, paa, subali andyan po yung kagalakan sa tuwing nag-aabot po ng mga leaflets na andapin pong mga naabutan. Hindi po ako nakakamali. Pang-5 barangay po ang aming pong napuntahan. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na ginabayan pa rin po ako. Na bagamat sabi ko po noon last po, hindi po ako nakasama kasi po yung sa high blood ko po iniisip ko. Subalit kung desire mo po na sasama po, manalangin ka, ibibigay po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, pinagpala po ako kasi po, inobserbahan ko pong sarili ko pagdating ko po ng hapon, gabi. Alam niyo po sa kabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon, minonitor ko po yung aking BP. Alam niyo po sa kabagan, normal po. Kaya maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinasasalamat din po namin na nung fast 4, kami na po ay nakapag-break po kasi po talaga pong para pong nalumo po kami nung may balita po na yung isa pong nanay po na binautismohan. Siyempre po, tao lang po kami na siyempre nag-aabot po ng lips tapos ganun po ang mangyayari. Subalit, maraming salamat po sa ating po pinakamamalaking tunay po na ang ating po pinakamamalaking Jesus ang nagpagaling po sa ating po nanay at nawala po yung na agam-agam po sa kanyang buhay. Kaya ako pinapupuri na papasalamat. Kaya po nung pag binalita na po nila na okay na po si nanay, saka na po kami nag-break. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Loobin ulit sa susunod po na Martes, loobin. Makakasama na naman po ako sa kawagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa mga karamdaman ko po na ito po pinagaling po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mula po nung nakilala ko po siya nung taong 1994 po. Andyan po yung sakit ko po na pananakit po ng aking ulo, maging po sa likod, maging po ang aking dibdib. At saka yung sakit ko po na matagal pong tinaglay, yung sakit ko po na anemia po na bawal po magpuyat. Dumating po yung time po na nakaroon po ako ng mga pasa-pasa sa aking katawan na ito po sign po lang leukemia. Subalit, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Simula po nung tinanggap ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa kahabagan po, sa pangunang panalangin po natin pong Parents in the Lord po, ako po kinabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ako po pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, kapag nag-aabot po ako ng mga leaflets po ang binabahagi ko palagi, yung sakit ko po na dito po ay napapagaling po ng ating katulad ko po, simula po noong 1994 po, hanggang sa mga oras po ito, buhay pa po. Sabi ko po, maraming taon na dinugtog po na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po namin nag-aabot po ng paanyaya po para po kayo ay masave po. Sabi ko po sa ating po mga inaabutan po namin mga leaflets. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Maging po yung nakaraan buwan po, nakaroon po ako ng pananakit po ng tiyan na hindi ko po makakalimutan. Simula po nung pinanganak po ako, ngayon ko lang po yung naramdaman po, nasakit ko po ng aking tiyan na halos akala ko po ikakamatay ko po kasi po hindi po ako makahinga. Subalit, napakabait po ng ating po pinakamamahal na Panginoon na hindi po pinaisip po sa akin na magpatakbo po sa ospital, kundi po magpatakbo dito po sa pastoral house. Alam ko po na pastoral po ay
ospital po ng mga mananampalataya. Kaya Right, ako amen. pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kinabagan po ako. Unang lihans po, gradual po. Subalit pangalawang lihans, pagkatapos po namin nakijoin ng Pori, alam niyo po, sa kabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, 100% po na naalis po, nawala po Praise lahat. the Lord. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo po, sabi po na aking mga minamahal na mga anak, napadala po sila na pera po sa akin na mapapacheck up daw po ako. Sabali, sabi ko po, doon na lang po ako mapapacheck up sa mahal na Panginoon. Sabi ko po, bibigay ko na lang po yung para sa mahal na Panginoon. Alam ko po ang mahal na Panginoon na mag-aalis po kung anong nasa loob ng aking tiyan. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoon na sa mga pagpapalang yan, maging po, ako pinapupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dati po noon po, grabe po ang hirap ng buhay. Wala pong sasakyan. Subalit, totoo po, kung tayo po ay maghintay po, ano ang kalooban ng ating po pinakamamahal na Right, Panginoon. amen. Alam niyo po, pinagpala po kami na ating po pinakamamahal na Panginoon. Nakaroon po kami ng mga tricycle po, tig-iisa na po aking mga minamahal na mga anak na dati-dati po noon, nagbabondira lang po. At maging po, alam niyo po mga minamahal, kung hihingi po tayo sa ating po pinakamamahal na Panginoon, kasi po, palagi po tayong makinig po dito po sa pulpito. Kasi po, dito po ako pinagpala kasi po sabi po nila, kung hihingi ka, huwag ka na lang humingi ng second hand. Kaya ganon din po ang ginawa ko po, sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, kung ito po kalooban mo, ikaw po mag-provide ng itong sasakyan po nating hinihiling po. Alam niyo po, sa kawagan po, pinagpala po, nagkaroon po kami ng brand new po na L300 Praise na the ito po Lord. ay Hallelujah, nagagamit po namin sa kanyang banal na basan. At maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na nagamit na rin po namin nung 50-year church anniversary po Praise sa dako the po ng Manila. Kaya ako pinapupuring na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa mga papapala po na pinakakalabo niya po sa amin, papapalang physical, material, financial, lalo higit po ang papapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat tangi po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Corazon Juan, sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Patuloy lang magtiwala, minamahal. Hallelujah. Tandaan natin, walang hindi bibigay sa atin ang ating dakilang Diyos. Basta patuloy tayong magtiwala, minamahal. Tandaan natin, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Maging sa mga pagpapala, minamahal, talagang patuloy lang talagang maglingkod. Unahin lang talaga ang kalooban ng Diyos. Pag nagawa mo ang kalooban ng Diyos, pag napalugdan mo ang pinakamamahal na Panginoon, talagang hahabulin ka ng mga pagpapalang yan. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At dyan na po nagtatapos ko ng mahal ang mga pagbabahagi ng buhay na patotoo, pinakmataas sa pagpupuri, paglulati, pagsamba, pagdadakila, para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig na rin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit,
walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo minamahal. Hallelujah. At tayo makisabay sa makalangit na awitin na nadadali ng beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord.
for a moment to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sin that you have done. The master didn't speak a word, he just rolled upon the ground. And when they heard the news, there was a peace. He was the talk of the town. Said the Pharisees for a moment to be stoned. Now Moses' law said you must die for the sin that you have done. The master didn't speak a word, he just rolled upon the ground. And when they heard the news, there was a good to accuse. He was the talk of the town.
bago natin awitin na uli-awitin natin ang mahal na mga minsan na tayo lumalangin. Hingiin po natin ang kapatawaran sa lahat na ating nagawang mga pagkakamali. Hindi tayo bibiguin ang mahal ng Panginoon. Kung tayo maging karapat-dapat sa kanyang paningin. Dakilang papagpala naming Diyos sa malapit sa langit. Ang pinapagamayin, pinakamamahal na Panginoong Jesus, Amang Banal, sa hapong ito. Ibig naming maramdaman ka. Ano bang paraan kami nagkakamali? Ang dami naming mga lapses, kasalanang nagawa laban sa iyo. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan. Ng banal na dugo, magos sa krus ng Kalbaryo. Pisanan pa, mahal na Panginoon, kailangan ka namin. Hallelujah, hallelujah, linisin mo kami, patawarin. Ipadama yung napakatamis na presisya sa aming kalagitnaan. Sa paunang dalangin namin, dearly beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, aming sinasaway ang mga demon ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Because there is Jesus. Pour down the Spirit once again, our names in Jesus' mighty name. Even and amen. Hallelujah. Praise the Lord. You have triumphed over death and hell. Your name is lifted high and reigns throughout the earth. Every demon's spirit in hell, they always tremble when your name is heard. And we, your church in force, and we fill the earth. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Every demon's spirit in hell, they always tremble when your name is heard. And we, your church, enforce the victory in the earth. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are God, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. We give you glory, hallelujah. We magnify thy holy name, Jesus. It is an exalted God. Hallelujah. You are Hallelujah. and you are God.
The splendor Hallelujah! of your name. Hallelujah! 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 None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are God, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are our God. Oh, the glory of your name, Jesus. The splendor of your name. With the power of your name, you are Jesus. You are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with you. You are Jesus. You are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, hallelujah. The splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, there's Jesus, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. You are Jesus. You are Lord, and you are The splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. Hallelujah.
po tayo sa ating napakabait, pinakamamahal na tayo, walang hanggang pasasalamat at pinakapun sa iyo aming Diyos, ang mabait, hallelujah, mapagmahal. Tingnan naman, hindi masayod na hallelujah, presensya na pinadama sa amin, hallelujah, glory, glory, Lord, loving God. Walang hanggang pasasalamat ang palagi natin pinapabot sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kailanman di tayo binibigo. God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. God bless you, minamahal. At patuloy po tayo sa ating banal na gawain. Tayo po pinagpalang muli ng ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon. Talagang nariyan ang kanyang pagpapatawad sa atin, maminamahal. At alam natin na kung ating nararamdaman ang kanyang napakatamis na presensya, ang Diyos ay nagpapatawad sa ating mga kasalanan. Pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Wala kang masumpungang gawain na kagaya nito. Maminamahal, at sa tuwing tayo po hihingi ng kapatawaran, ang Diyos ay nagpapatawad at kanyang ipinadama direktamento sa atin ang kanyang napakatamis na presensya. Lahat magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po magpatuloy sa ating banal na gawain. At ating pong pinapabot ang ating pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable evangelist pastor Wilde Estrada Almeida. We always remember the blessed teachings and preachings of them, our dear beloved Assistant Pastor, Lina Kumon Almeida, at garon din ating pinapaabot ang ating pagbati na may pagmamahal sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating mga pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal ang mga bisita. Welcome po kayo sa midweek service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Magandang hapon sa ating mga beloved brethren, ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At narito na po tayo sa ating pong pagpapaliwanag sa ating mga ikasampung bahagi at handog. Gaano ito kahalaga? Alam niyo po ba, maminamahal, ang ating mahal na Panginoon kailanman ayaw niya na tayo'y manatiling pulubi. Ayaw niya tayo'y manatiling walang-wala. Ayaw niya, maminamahal, at tayo manatiling kapus. Amen. Amen. Dahil gusto ng ating mahal na Panginoon, ang sabi niya sa Hagay 2:8, ang pilak at ginto ay akin. Amen. Sumayaman ang ating Diyos. Ang problema lamang, lahat ng anong mayroon tayo, ibig ng ating Diyos na tayo po'y we will put and test. Titistingin tayo kung gaano tayo talo ka mapagkatiwalaan kung ano mang mayroon tayo. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Alam niyo po ba na ang gusto ng kalaban ng Diyos, ang gusto ni Satanas, ang gusto ng demonyo, talagang mamumulubi, mahihirapan ang mga Kristiyano? Huwag tayong magpadaig diyan, maminamahal. Makinig kayong mainam dito sa pagpapaliwanag na ito. Ang sabi ng Lucas 6:38, magbigay ka at ikay bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Dahil sa panukat na yung isukat ay doon kamuling susukatin. Wala pong sinabi diyan na magbigay ka at ikay mamumulubi. Wala pong sinabi diyan, maminamahal, na magbigay ka, ikay mawalan. Ang sabi diyan, magbigay ka at ikay bibigyan. Maliwanag po yung utos kapag tayo po'y nagbibigay ng ating ikasampung bahagi handog, ang sabi po ng ating mahal na Panginoon, pagpapalain tayo. Bibigyan din tayo ng higit pa sa sapat, higit pa, maminamahal, sa ating mga pangangailangan, higit pa sa ating mga inaasam-asam. Amen. Naalala ninyo, maminamahal, yung sa Lucas 18, talatang 12. Sabi ng Pariseo, mahal na Panginoon, salamat dahil hindi ako katulad nitong maniningil ng buwis na makasalanan. Ang sabi niya, nagyabang, nagbibigay ako ng ikapo at ako'y nag-aayuno 2 beses sa isang linggo. Pero yung maniningil ng buwis na sa malayo, hindi man lamang mapagtaas ng kanyang noo, nakatuon palagi sa lupa at nagsisisi sa kanyang kasalanan, maminamahal. Hallelujah. Humingi ng tawad. At sabi pa nga ng ibang mga sitas, maminamahal, itong
maniningil ng buwis na ito. Maaring ang tinutukoy dito ay si Sakeo. Maraming maniningil na buwis na pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Isa na nga dito si Sakeo sa Lucas 19 talatang 1 hanggang 11. Nang sabi niya, kalahati ng kanyang kayamanan ay kanyang ibinigay sa mga duka. 4 na beses ibabalik na ang kanyang nasingil na sobra-sobra sa kanyang mga nasingil. At ang sabi ng mahal na Panginoon, ang kaligtasan sa iyong tahanan ay dumarating dahil ikaw din naman ay anak ni Abraham. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po pala sapat, nagbibigay ka lang ng ikapo, nag-aayuno ka lang ng 2 beses sa isang linggo. Ang ginagawa ng taga Jesus Miracle Crusade International Ministry, nagbibigay ng ikapo at handog. Dahil sinabi po ng Malakay chapter 3, verse 8 and 9, ye are a robber, ye have robbed God. Tayo daw po'y magnanakaw, tayo daw po'y ninanakawan natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, saan kayo nagiging magnanakaw? Sa iyong hindi pagbigay ng iyong 10 bahagi at handog. So maliwanag, maminamahal. Ayaw ng Diyos ng Kristiyano ay manatiling pulubi, manatiling walang-wala. Kaya nga sabi niya, subukin ninyo ako sa mga bagay na ito. Subukan daw natin ang ating mahal na Panginoon dahil kami pong sumubok. Kami pong nauna ng mga Kristiyano. Ayon sa turo ng ating mahal na Ebangelista, ang sabi ng ating mahal na Pastor, tumbasan mo yung ikapo na pag-aari ng mahal na Panginoon. Dahil ang tithes po, Leviticus 27:30, yan ay banal. Pag-aari yan ng ating mahal na Panginoon. Maliwanag po, walang kulang, walang bawas. Sabi ng Malakay chapter 3 verse 8, maminamahal, 10 bahagi at handog. Kaya sabi ng propeta ng Diyos, sabi ng mahal Ebangelista, 2 Chronicles chapter 20 verse 20, ibigay mo, tumbasan mo yung ikapo na hiniling ng mahal na Panginoon. Kaya atin pong tinutumbasan ng another 10%. Kaya na yan, nagsisimula yung 20% na pagbibigay. Pag hindi ka pa natututo sa pagbibigay na ito, maminamahal, sabihin ko sa iyo, tahasang sasabihin ko sa iyo, manatili kang pulubi. Manatili kang walang-wala. Ngunit kung makinig ka sa mga paliwanag na ito, aahunin ka sa kahirapan dahil ang ating Diyos ay mayamang Diyos. Ang ating Diyos may mahal ay nagmamay-ari ng langit at lupa, ng pilak at ginto. Ang gusto lamang niya, patunayan mo. Kahit gaano kaliit ang iyong tinatangkilik, kinikita yung iyong 10 bahagi handog, huwag mong ipagkait dahil hindi sa iyo yan. Yan ay pag-aari ng ating puong may kapal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen! Amen! Maraming mga Kristiyano nagsasabi, natitisod na ako sa preacher na yan, sa ordained preacher na yan. Akala mo may pinapatabi. Ang sabi ng 2:10 ng Santiago, dahil daw sa tinuturuan tayo ng tama, nagiging natitisod ka. Ang sabi diyan, nasunod mo ang siyam, pero ang ikaputandog, hindi mo nasunod. Matisod ka na. Dahil ang sabi ng Biblia, baliwala ang nasunod mong siyam na utos. Talagang matitisod ka. Amen. Amen. Praise the Lord. Ngunit, kung iyong sundin ang pagbibigay ng 10 bahagi tandog na sinabi ng banal na kasulatan, we will put in test. Titistingin tayo. Dahil sa unang Korinto 4:2, ayaw ng Diyos, ayaw ng ating mahal na Panginoon na tayo masumpungan na hindi tapat. Gusto niya tayo masumpungang tapat dahil yung langit na ating pupuntahan ay lugar ng mga matatapat na Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Kaya maminamahal, huwag tayong manghinawa sa pagbibigay. Huwag tayong mag-isip, ang dami ko nang binibigay. Bigay ako ng bigay, ba't hindi pa ako pinagpapala? Hindi mo naisip? Ilang taong ka na naglilingkod sa mahal na Panginoon? Nangamatay kaliwat kanan, nadinggi kaliwat kanan, na COVID-19 kaliwat kanan, pero ikaw ay iniingatan ng mahal na Panginoon. Dahil sa pagtatapat mo yan, sa pagbibigay mo ng may katapatan. Amen. Amen. Sabi nga ng ating mga kapatid sa kanilang mga patotoo, taon ang inabot, walang-wala. Walang-wala sila. At talagang kinakantyawan na. Hallelujah na. Ano na bang nangyari? Naglilingkod naman kayo sa Diyos. Bakit? Hindi kayo pinagpapala.
Yung pinanghahawakan ng mga kapatid natin na ito ng pagbibigay ay susi ng pagpapala. Hindi sila lang hinawa. Sunod ng sunod, bigay ng bigay. Ngayon, maminamahal, ang sabi nila, nakaahon na kami sa kahirapan. Totoo ang pagbibigay, susi ng pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang daming mga patotoo, maminamahal. Yung may sakit sa baga na emphysema. Amen? Grabe po yun, maminamahal. Hallelujah. Sa isang linggo, 2,000, 2,005 ang kanyang ginagastos sa isang linggo. Nung siya po'y nakakilala sa mahal na Panginoon, tinigil niyang paggamit sa gamot. Dahil sakit sa baga, talagang grabe po yan pag walang maintenance. Ang ginawa niya, ibinigay po yung weekly na binigay ng kanyang mga anak, ibinigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Wala na siyang tinira. Naghanap yung kanya pong mga anak, nasaan yung mga garapa, nasaan yung mga pulitos, asan na yung mga tableta. Wala silang masumpungan. Ang sabi ng kanilang tatay, nakasumpong ako ng pinakamagaling na doktor sa buong mundo. Ang sabi ng kanilang tatay, mula nung kayo nagbibigay sa akin, ibinigay ko sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ngayon, ang sabi niya, 6 na taon, singkad, hindi ako pinababayaan ng ating malapan, pinagaling ang aking karamdaman, sakit sa baga. Totoo ang pagbibigay. Ito'y susi ng pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya maminamahal, gusto mong subukan? Sabi ng Biblia, subukan niyo ko sa mga bagay na ito. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit, isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Sisiksikin, aapawan, liligligin. Sabi ng 28:2 ng Deuteronomy, ubertikan ka na masaganang pagpapala, ubertikan ka. Talagang masalo mo lahat. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hindi tayo nagsasalita, maminamahal, ng kasinungalingan dito. Dahil walang sinungaling makapasok sa langit. Amen? Amen? Lahat ng aming sinasabi, may pruiba, may ebidensya. Lahat ng aming ginagawa, talagang totoong nangyayari sa amin. Kag nagbibigay ka, sa bawat 1,000 mong tinatanggap, araw-araw, ang 200 diyan, pinakamababa para sa gawain ng mahal na Panginoon. May kinsinas kang tinatanggap, 10,000, ang 2,000 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Isang buwan, kumikita ka ng 100,000, ang 20 mil para sa gawain ng mahal na Panginoon. Napakalaki pa ang natitira sa iyo. Diyan mo mapapatunayan kung totoo ang aming sinasabi. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, hindi po pinapangaral ng ating mahal na Panginoon ang mga salitang ito na hindi babalik sa Kanya, hindi didilig sa lupa, hindi magpapala, pagpapalain ang lahat ng mga sumusunod. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ng ating mahal na Panginoon. Ang mga imposibleng bagay ay magiging posible kapag sundin mo ang pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved elder, Brother Saldini Guzman, upang ipagpipray na po ang ating pagkakaloob na yan po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Alam na po natin ito, maminamahal, ngunit lagi po nating nire-remind para tayo po ay ma-update palagi sa kahalagahan ng pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog. Purihin natin ating mahal.
Bala Panginoon, pumalakpak po tayo ng malakas sa ating balabang inabagpalain po tayo ating napakabaib, pinakmamahal na Panginoon Jesus. Tayo po lahat ay tumayo at narito na po tayo sa uling bahagi na ating pagtitipon, ang pakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, dahil ng ating pinagpalang mga aral, ating beloved elder, Father G.R. Serapica. Palakpakan natin ating malapain. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos niya. Praise po sa ating beloved ordained preacher. Kaya po pwede po minamahal. Hallelujah. Tayo na po'y manalangin. Hallelujah. O po dakila pagpala namin ang mga Diyos at makapangyarihan sa langit sa pangalan mo ang pinakamamala pa Jesus. Lubos po ang aming pagpabot ng papasalamat, pagpupuri, malapay noon, hallelujah, sa araw na ito, sa mga oras na ito, malapay noon, hallelujah, na kay aming malaya, masamba sa buong Espiritu at katotohanan, malapay noon, hallelujah, maraming salamat, malapay noon, hallelujah, sa paglangis, malapay noon, sa bawat yugto, malapay namin pananambahan na tunay mo itong pinagpapala, malapay noon, hallelujah, laligit naramdaman, malapay noon, ang iyong napakatamis, banal na presensya, pag-ibig, Panginoon, hallelujah, narito po ang bawat isa sa amin, malapay noon sa unang pag-alala, malapay noon sa mga pangaral, malapay namin kagalang-galang, Pastor Wilsada Almeida, malapay noon sa makapangyarihan pangalan, aming pinakamamalapay Jesus, dumudulo po kami sa tuloy biya sa kalangitan, malapay noon kami nagpapakumbaba, malapay noon nagsisisi, malapay noon, hallelujah, sa aming pagsala, pagkakamali, pagkukulang, sa muman kami nasumpungan, malapay noon, hallelujah, nawa kaming pagkalinisin, malapay noon, na yung banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, malapay noon, hallelujah, sa mga oras na ito, malapay sa ganang amin, Panginoon, wala kaming magagawa sa ilamang po kami umasa tabaga kapangyarihan, kumilos sa aming kalagitnaan, Panginoon, di mo po kami karapat dapat, Panginoon, lalo na po ang iyong abang lingkod, Panginoon, patawari ka baga na ko, sa pagkukulang, linisin mo, nawa ako na yung banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, maging kasama kapanin mo lamang po, Panginoon, ang katawang lupang ito, kayo na, Panginoon, maglagay ng mga katagad sa aking mga labi, Panginoon, hallelujah, sa iyong makapangyarihan pangalan, namin pinakamamalapay, hallelujah, sa unang panalangin namin ginagala, Pastor Wilsada Almeida, aming sinasaway lahat ng mga demonyo balik dang sa aming kalagitaan, kasaut. In Jesus' name, amen. Praise the Lord. Purin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Minamahal, hallelujah. Ngunit bagong lahat, minamahal, hallelujah, ko muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na panis po lamang, hallelujah, doble paggalap, pagrespeto po, maminamat sa pag-alala, maminamat sa mga turo at pangangaral, maminamal ng ating kagalang-galang mga Pastor Wilsada Almeida, magbati rin po, maminamal sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, maminamal, hallelujah, pagbati rin po, maminamal, hallelujah, sa ating mga minamahal, hallelujah, mga beloved children, mga minamahal, hallelujah, sa mga ating mga live discuss viewers, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga datihan, baguhan man, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa kapwa ko elder, kapwa ko mga aral, mga minamahal, magiging po, mga minasa ng siwa sa lugar nito, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating buhay na Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, hallelujah. Itoon po natin, mga minamahal, ang ating pakikinig, mga minamahal, dahil napakahalaga muli, mga minamahal, ng ating pag-uusapan, mga minamahal, hallelujah, na ang ating binulay-bulay, mga minamahal, hallelujah, ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa bawat salita, mga minamahal, hallelujah, na nanggaling sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal, bago po, mga minamahal, hallelujah, sa ating topic, mga minamahal, tatanungin ko muna kayo, mga minamahal, hallelujah, lahat ng umiibig sa mahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal, lahat, mga minamahal, hallelujah, ng tao ay umiibig sa Diyos, mga minamahal, subalit hindi man po tayo karapat dapat bilang tinawag sa buong katotohanan, lalong mga minamahal nagpapakita ang tunay na Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, na pag-ibig, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, napakabilis ng ating oras, mga minamahal, ang ating pag-topic, mga minamahal, pag-uusapan, mga minamahal, sa araw na ito, mga minamahal, hallelujah, ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ang ating topic, mga minamahal. Ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal. Hallelujah. Pag sinabing ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal, lalong-lalo na mga minamahal na tayo, mga minamahal na tinawag sa buong katotohanan, mga minamahal, dapat, mga minamahal, ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay manatili sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil, mga minamahal, kung ang isang Kristiyano, mga minamahal, walang pag-ibig, mga minamahal, walang bunga ng pag-ibig, mga minamahal,
hiwalay sa atin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Dahil ang ating Diyos nga, mga minamahal, ay Diyos ng pag-ibig. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, dapat ang Kristiyano, mga minamahal, mananatili, mga minamahal, sa pagpapakababa, mga minamahal, upang ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal, ay manatili sa isang tunay na Kristiyano, mga minamahal. Kung walang pagpapakababa, mga minamahal, hallelujah, ang isang Kristiyano, mga minamahal, wala sa kanya ang pag-ibig ng Diyos. Basahin po na natin, mga minamahal, hallelujah, ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Kolosas. Ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 13. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Kolosas, Kapitulo 3, ang talata po ay 13. Ganito po sinasabi, magtiisang kayo sa isa't isa at magpatawaran kayo sa isa't isa. Kung ang sino man ay may sumbong laban sa kanino man, na kung paanong pinatawad kayo ng Panginoon, ay gayon din naman ang inyong gawin. Amen. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, ayon sa ating nabasa, magtiisan daw tayo, mga minamahal. Napanatiliin natin, mga minamahal, hallelujah, ang minanan natin, mga minamahal, hallelujah, muna nung tayo ay nabautismohan sa tubig at umahon, mga minamahal, na ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal, ay nasa ating puso't isipan na, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil kung mga minamahal, kung nagkasala ang iyong kapwa, mga minamahal, dapat patawarin mo, mga minamahal. Upang, mga minamahal, ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal, ay manatili sa iyo, mga minamahal. Upang, mga minamahal, hindi humiwalay ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. Dahil ang Diyos na ating nakilala, Diyos ng pag-ibig, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Dahil kung hindi natin patawarin ang ating kapwa, mga minamahal. Hallelujah, kabilin-bilinan ng ating dakilang Diyos na buhay nung siya'y nagkatawang tao, mga minamahal. Ako na po ang babasa, mga minamahal, sa Mateo 6:14 hanggang 15. Sapagkat kung ipatatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong Ama sa kalangitan. Sa 15, datapot kung hindi ninyo ipatatawad sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong Ama ng inyong mga kasalanan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Kahit usigin ka na, kahit batuin ka na ng bato, mga minamahal. Kahit pagsasalitaan ka na ng hindi magaganda, mga minamahal, hallelujah. Sabi sa ating nabasa, mga minamahal, dapat, mga minamahal, suklian natin ito ng pag-ibig dahil ang Diyos na ating nakilala ay Diyos ng pag-ibig, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Ano ang sabi ng mahal na Panginoon? Mga minamahal, kung may isang taong nagkasala sa bawat isa sa atin, mga minamahal, dapat patawarin mo siya. Dahil kung hindi mo siya patawarin, mga minamahal, hindi ka rin patatawarin, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na nasa langit, mga minamahal, ang nagkatawang tao, mga minamahal, na pinakilala ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, mga panibughuing Diyos, mga minamahal. Lahat ng umibig sa mahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord. Ano yung pinakamahalaga pa na sinabi, maminamahal, sa banal na kasulatan? Ibigin mo ang iyong kaaway. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil kung wala ang pag-ibig sa atin, mga minamahal, hiwalay ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil tandaan natin, mga minamahal, hallelujah, narito tayo, mga minamahal, hallelujah, sa dakong ito, mga minamahal, dahil ito ay templo ng Diyos, mga minamahal. Narito tayo, mga minamahal, sa lugar na ito, mga minamahal, dahil ito ay bahay-sambahan na mahal na Panginoon, mga minamahal. Sabi ng mahal na Panginoon kay Moises, mga minamahal, nung siya kinausap ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tanggalin mo ang iyong sandalyas sapagkat ang iyong tinutungtungan ay banal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, bago tayo pumarito, mga minamahal, sa lugar na ito, mga minamahal, dapat ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay nananaan sa ating puso't isipan, mga minamahal. Dahil ito ay banal, mga minamahal. Dito, mga minamahal, nagkakatipon, mga minamahal, ang mga banal, mga minamahal, upang sambahin ang ating dakilang Diyos sa espiritu at katotohanan, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ang katawang lupang ito'y tinatahanan ng Espiritu, mga minamahal.
Espiritu, mga minamahal, na binigay ng ating dakilang Diyos sa katawang lupang ito, mga minamahal. Ito ay templo ng Diyos, ito ay banal, mga minamahal. Hallelujah, ito ay banal, ito ay templo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang dalhin natin, mga minamahal, sa lugar na ito, mga minamahal. O hallelujah, upang magampanan natin, mga minamahal, ang buong katungkulan ng tao, mga minamahal. Huwag natin itong tungisan. Basahin po na natin, mga minamahal, ang sulat ulit ng Apostol Pablo sa unang Korinto. Ang kabanata po ay 6 hanggang 19, balik sa unang Korinto 3:16. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah po rin ang ating nakilan dyan sa buhay po. Ang unang Korinto, kabanata po 6, at ang talata po 19, ang ating supporting boss, unang Korinto 3:16. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, sa kabanata ay 6, talata 17, ayon nga lamang sa pinamamahagi ng Panginoon sa bawat isa at ayon sa pagkatawag ng Diyos sa Amen. bawat Praise the isa. Lord. Unang Korinto, kabanata po 6, at ang talata po ay 19. 19. Ang pagtutuli ay walang anuman at ang di pagtutuli ay walang anuman, kundi ang pagtupad sa mga utos ng Diyos. At dito po sa aklat po ng unang Korinto, kabanata ay 3, Amen. talata Praise the po Lord. ay Pakihuli po yung unang Korinto, ang kabanata po ay 6, at 6. ang talata po ay 19. Amen. Ang pagtutuli ay walang anuman at ang di pagtutuli ay walang anuman, kundi ang pagtupad sa mga utos ng Diyos. Amen. Ako po rin po ang ating dakilang Diyos. Palapakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Ako na po magpabasa. Hallelujah. Tignan niyo po, mga minamahal, hallelujah, ang gawa ng kaaway. Mga minamahal, sa isang liglap, mga minamahal, hallelujah, ang ating pinagbubulay-bulayan, mga minamahal, hallelujah, umaatake ang gawa ng kaaway. Subalit totoo ang Diyos na buhay, mga minamahal, na ating pinaglilingkuran. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Ang sabi sa unang Korinto, maminaw sa sulat ni Apostol Pablo, ang kabanata po 6 at ang talata 19, o hindi ba ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo, na tinanggap ninyo sa Diyos at hindi kayo sa inyong sarili. Sa 3:16, amen, praise the Lord. Hindi ba ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Palapakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Ganun pala po, minamahal. Grabing pagtuturo, mga minamahal ni Apostol Pablo, mga minamahal sa mga taga-Korinto, mga minamahal. Dahil si Apostol Pablo, mga minamahal, hallelujah, kagaya ng ating kagalang-galang Pastor Will Rizada, mga minamahal, hallelujah, dininan ang pagtuturo, mga minamahal, hallelujah, ganun na lamang ang pagsulat ni Apostol Pablo, mga minamahal, hallelujah, na dapat, mga minamahal, sambahin ang ating dakilang Diyos sa buong Espiritu, katotohanan na may pag-ibig, mga minamahal, dahil ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal, dahil ang katawang lupang ito, mga minamahal, ay templo ng Diyos, mga minamahal, ay dinadako natin, mga minamahal, sa lugar na ito, mga minamahal, hallelujah, upang maging karapat, dapat, mga minamahal, ang ating pagsamba sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Para pakampunan natin ang mahal na Panginoon, lahat magsabing, praise the Lord. Huwag nating itong tungisan, mga minamahal. Dahil banal, banal, banal ang tumawag sa atin, mga minamahal. Tinatahanan ng Espiritu, mga minamahal, ang katawang lupang ito, mga minamahal. Hallelujah. Dahil ang mula, mga minamahal, tayo ay nabotiswan na at umahon, mga minamahal, ang kasalanan na naiwan na doon sa tubig, mga minamahal. Lahat ng nakikinig, magsabi ang praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Pag sinabing templo ng Diyos, mga minamahal, dapat, mga minamahal, ibigay tuto, mga minamahal, ang paglilingkod, mga minamahal. Ibigay, mga minamahal, ang buong lakas, mga minamahal. Ibigay, mga minamahal, ang totoong pag-ibig sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Mapagpatawad, mga minamahal na Kristiyano ang manatili sa atin at mapagpakumbabang Kristiyano ang nararapat sa totoong Kristiyano. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, nagkatawang tao, mga minamahal, para sa ating mga pagsalangsang, mga minamahal. Tiniis ang lahat, mga minamahal, alang-alang, mga minamahal, sa pagpapatawad sa atin, mga minamahal. Tiniis ang lahat, mga minamahal, hallelujah, alang-alang, mga minamahal, hallelujah, na tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord.
Dahil ang katawang lupang ito'y mga minamahal, dapat iharap natin sa Diyos na buhay mga minamahal, na walang dungis, walang kulubot, at walang kapintasan. Basahin po na natin uli po minamahal ang ikalawang Pedro, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 14. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng ikalawang Pedro, Kapitulo 3, ang talata po ay 14. Ganito pong sinasabi, kaya nga, mga minamahal, yamang kayo nagsisipaghintay ng mga bagay na ito, ay pagsikapan ninyong masumpungan kayo sa kapayapaan na walang dungis at walang kapintasan sa paningin niya. Para pakampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, malinis dapat, mga minamahal. Ang templong ito, mga minamahal. Huwag natin bigyan ng alabok, mga minamahal. Huwag natin bigyan ng dumi, mga minamahal. Dapat malinis ang katawang lupang ito, mga minamahal. Dahil tinatahanan ito, mga minamahal, haliluya, ng pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. Dahil ito ay templo ng Diyos, mga minamahal. Ayon sa unaan nating nabasa, mga minamahal, na yamang mga minamahal. Sabi, mga minamahal, kaya nga mga minamahal, haliluya, na yamang kayo nagsisipaghintay, mga minamahal. Yamang tayo, mga minamahal, ay nagsisipaghintay, mga minamahal, haliluya, ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dapat, mga minamahal, haliluya, ang ating paglilingkod, mga minamahal, ay sincerong paglilingkod, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Para pakampunan natin ang buhay na Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, dapat, mga minamahal, ang ating pagkatawag, mga minamahal, lubusin na natin, mga minamahal. Lubusin na natin, mga minamahal, hallelujah, ang ating pagkaligtas na may takot at panginginig, mga minamahal. Ang kasalanan, mga minamahal, ay kasalanan. Ang mabuti ay mabuti, mga minamahal. Subalit ang kasalanan, mga minamahal, ay mauuwi, mga minamahal, doon sa apoy ng impyerno, mga minamahal. Subalit ang mabuting gawa ng isang totoong Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, ay may pangako, pinangakuan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na buhay na walang hanggan doon sa piling, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Pakampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Basahin ulit natin ang sulat ni Apostol Pablo sa mga Pilipos, ang kabanata po ay 2 at ang talata po ay 12. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng Pilipos, kabanata 2, talata 12. Kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayon ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Amen. Pakampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Lubusin daw natin, mga minamahal. Hallelujah. Yamang mga minamahal, hallelujah. Alam natin, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal. Hallelujah. Grabe, mga minamahal. Dahil si Apostol Pablo, grabe kung mangaral, mga minamahal. Katulad ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, grabing mangaral, mga minamahal. Hindi kinatakutan ang kamatayan, mga minamahal. Nasabi, mga minamahal, lubusin nyo, yamang mga minamahal, ako ay wala na, mga minamahal. Lubusin natin ang ating pagkatawag, mga minamahal, yamang minamahal, ang ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida ay umuwi na sa totoong tahanan, mga minamahal. Dahil itinuro na sa atin, mga minamahal, kung paano magkaroon ng takot sa ating dakilang Diyos. Itinuro na sa atin, mga minamahal, hallelujah, kung paano sambahin ang ating dakilang Diyos sa buong Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Pakampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dapat panatiliin natin ang pag-ibig, mga minamahal. Hallelujah, sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, halisabi pa minamahal, lubusin, mga minamahal. Lubusin ang ating pagkaligtas, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, pagka sinabing lubusin ang ating pagkaligtas, mga minamahal, iniwalay tayo ng ating dakilang Diyos sa karamdaman. Nililigtas tayo ng ating dakilang Diyos sa bawat pumarito tayo, mga minamahal, habang tayo naglalabay saan man tayo patungo, mga minamahal. Pagdating ng sakuna, mga minamahal, iniligtas tayo ng ating dakilang Diyos ay nagbibilin sa kanyang mga anghel upang tayo ay ingatan, mga minamahal. Lalong higit, mga minamahal, ang pagkaligtas sa dagatang apoy na impyerno, mga minamahal. Para pagampunan natin ang ating dakilang Diyos, lahat magsabi, praise the Lord. Grabe, mga minamahal. Lubusin daw natin, mga minamahal. Sabi sa Biblia, mga minamahal. Hallelujah. Kaya, ano ang ating dapat gawin, mga minamahal? Kapag tayo ay nanglulupay-pay na, mga minamahal, alam natin ang mabuti at ang masama, mga minamahal.
Mahal na Panginoon, sabihin mo, mga minamahal, bitawan mo, mga minamahal. Mahal na Panginoon, dagdagan mo ang aking takot, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, dagdagan mo ang aking pagsunod, mga minamahal. Mahal na Panginoon, yun ang dapat sabihin ng isang Kristiyano, mga minamahal. Mahal na Panginoon, mga minamahal, dagdagan mo ang pag-ibig sa akin, mga minamahal, upang magampanan ko, mga minamahal, ang iyong kalooban, mga minamahal. Palakpakan natin, mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Magkaroon ng takot at panginginig, mga minamahal. Kapag ang kasalanan, alam mo na nandyan, mga minamahal, mag-ingat ka na. I-rebuke mo na, mga minamahal, ang iyong sarili, mga minamahal. Dahil ang pag-rebuke, mga minamahal, hindi lamang sa iyong katabi, hindi lamang sa iyong kakilala, hindi lamang sa mga sanlibutan, mga minabagkos, mga minamahal. Hallelujah. Ang pinakamahalaga, mga minamahal, ay i-rebuke natin ang ating sarili, mga minamahal. Dahil ang ating sariling ito, mga minamahal, ay mapupunta, mga minamahal, ang kaluluwa sa mga minamahal, hallelujah, na, sa buhay na walang hanggan na ipinangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil ang unang kalaban ng Kristiyano ay ang sarili. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang Diyos ay totoo. Ang Diyos ay buhay. Ang ating kagalang-galang mga pastor na nagturo ng buong katotohanan ay totoo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Kaya't mga minamahal, hallelujah, sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, ito, mga minamahal, ang tatlong ito, mga minamahal, dapat mamuhay sa isang Kristiyano, mga minamahal. Ang sulat ni Apostol Pablo, ang kabanata po, hallelujah, ang sulat ni Apostol Pablo sa mga unang Korinto, ang kabanata po ay 13, at ang talata po ay 13. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 13, ang talata po ay 13. Ganito po nasasabi, dadapot ngayon manatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, ang pag-asa, at ang pag-ibig. Ngunit, ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Pananampalataya, pag mayroon kang pananampalataya, mayroon kang pag-asa. Kapag mayroon kang pananampalataya at pag-asa, mga minamahal, mayroon kang pag-ibig sa Diyos. Kapag mayroon kang pag-ibig sa Diyos, mayroon kang buhay na walang hanggan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Mayroon ka naman pananampalataya, mayroon ka naman pag-asa, subalit wala ang pag-ibig sa iyo, mga minamahal. Dagatang apoy ang naghihintay. Masakit mang isipin, masakit mang sabihin, subalit ito ay totoo na marinig ng mga tao, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Kaya't mga minamahal, basahin po na natin ang huling talata po. Sa Apokalipsis ni Juan, ang kabanata po ay 2 at ang talata po ay 25. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng Apokalipsis sa kabanata 2 talata 25. Gayon may ang nasa inyo'y panghawakan ninyong matibay hanggang sa ako'y pumarian. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Panghawakan daw natin, mga minamahal. Kung ano, mga minamahal, ang naririnig natin, mga minamahal, sa pulpitong ito, mga minamahal, na ating sinusundan, mga minamahal, sa pagtuturo ng ating kagalang-galang, mga pastor, Will Rizada Almeida, na ating beloved Mama Din, mga beloved children, mga minamahal. Panghawakan nating matibay, mga minamahal. Hanggang ako'y pumarihan, sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Panghawakan nating matibay, mga minamahal. Sabi, mga minamahal, sa ating nabasa, sabi ng mahal na Panginoon, hanggang ako'y pumarihan, mga minamahal. Kabilin-bilinan, mga minamahal, hallelujah, sa Biblia ito, kabilin-bilinan, mga minamahal, hallelujah, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi ang iyong kaibigan ang pupunta sa iyo, mga minamahal, hindi ang iyong kakilala, mga minamahal. Hindi, mga minamahal, ang mga ngaral ang pupunta sa iyo, mga minamahal. Hindi ang ating kagalang-galang mga pastor pang pupunta sa iyo. Mga minamahal, na ikaw ay babalikan ang pupunta sa iyo, mga minamahal, ay ang totoong Diyos sa buhay, mga minamahal. Babalik ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dapat, mga minamahal, ang pag-ibig ay manatili sa atin, mga minamahal. Dapat, mga minamahal, kapag bumalik ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, nandoon ang pagpapakumbaba, mga minamahal, ng isang Kristiyano, mga minamahal.
Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, malapit na magwakas ang sanlibutan ito, mga minamahal. Lumabas na, mga minamahal, yung totoong bula ang propeta, mga minamahal. Na siya ang nagsasabi, mga minamahal, na siya daw ang kapalit ng ating kagalang-galang mga Pastor Well Rizada Almeida, mga minamahal. Grabe na, mga minamahal. Hallelujah. Masusundan ba, mga minamahal, hallelujah, ang yapak ng ating kagalang-galang mga pastor na hindi kinatukutan ang kamatayan na po nagpunta sa ulo-sulo, mga minamahal, na itaya ang kanyang buhay, mga minamahal, alang-alang, mga minamahal, sa mga hostages, mga minamahal. Hindi niya yan magagawa, mga minamahal. Magkakaroon ba, mga minamahal, siya ng kalyo na singlaki ng kamaunang bata sa tuhod, mga minamahal, dahil sa grabing pagluhod, mga minamahal, grabing pananalangin sa harapan ng ating dakilang Diyos dahil sa isang katauhan, mga minamahal. Dahil ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal, ay grabing laki na ipinadama sa ating kagalang-galang mga pastor, Well Rizada Almeida, mga minamahal. Kung paano ibigin ang sanlibutan, kung paano ibigin, hallelujah, ang isang katauhan, kung paano ipakita, mga minamahal, ang pag-ibig sa isang katauhan, sa isang kaluluwa, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, nililiglig na tayo ng kaaway, mga minamahal, upang tayo ay mahulog sa mapagpalang kamay ng Diyos, mga minamahal. Nandyan na ang patibong, mga minamahal. Ang patibong ay nasa harapan lang lamang natin, mga minamahal. Subalit kung tayo ay nagkulang, mga minamahal, mahuhulog tayo sa kamay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Subalit ang turo, mga minamahal, ng ang ating kagalang-galang mga Pastor Will Rizada Almeida, sundin mo ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang hindi ka mahulog sa kamay ng Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Grabe pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. Ano pa ang ating hahanapin, mga minamahal? Nandito pinagaling tayo, mga minamahal. Mula sa kahirapan, pinagpala tayo, mga minamahal. Mula sa mga disgrasya, pinag-ingatan tayo, mga minamahal. Lahat na, mga minamahal, ay nakasulat sa Biblia, mga minamahal, na dapat nating ipamuhay, mga minamahal, upang tayo, mga minamahal, ay mabuhay ng payapa dito sa lupa, mga minamahal, upang tayo, mga minamahal, ay matuto sa bawat gawang makasanlibutan na dapat nating ituwid, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Pagsikapan natin, mga minamahal, masunod ang kalooban ng Diyos, mga minamahal. Magtiis tayo, mga minamahal. Magsumikap tayo, mga minamahal. Hallelujah, wala na tayong oras, mga minamahal. Hallelujah, isiksik natin ang katawang lupang ito, mga minamahal, sa paglilingkod. Tiisin natin ang lahat ng bagay, mga minamahal. Alang-alang, mga minamahal, hallelujah, sa pag-ibig ng Diyos, mga minamahal, na pinadama sa bawat isa sa atin, mga minamahal, upang tayo ay maging karapat-dapat sa harapan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Narito tayo, mga minamahal, hindi upang magkita-kita, mga minamahal. Narito tayo hindi upang, mga minamahal, sumambalang, mga minamahal. Narito tayo, mga minamahal, hindi upang tayo ipagpalain, mga minamahal. Narito tayo, mga minamahal, hindi upang tayo ay gumaling, mga minamahal. Narito tayo hindi upang lutasin ang ating problema, mga minamahal. Hindi yan, mga minamahal, ang lahat ng bagay na isang higit na kailangan ng isang Kristiyano, mga minamahal. Narito tayo, mga minamahal, upang magampanan natin ang buong katungkulan ng tao mula nung lalangin ng tao, mga minamahal, na dapat magkaroon ng takot, magkaroon ng pag-ibig at sumamba sa Diyos, mga minamahal. Sa buong espiritu at katotohanan, mga minamahal. Kanina, mga minamahal, grabing kapuspusan, mga minamahal. Grabing pag-ibig ng mahal na Panginoon ang ipinakita natin, ipinakita ng Diyos, mga minamahal, sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Pumatak ang mga luha, mga minamahal. Hallelujah. Grabing pag-iyak, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ipinapadama sa bawat isa sa atin kung gaano niya tayo inibig, mga minamahal. Kung gaano niya tayo pinapatatawad sa bawat kasalanan natin, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, tandaan natin, mga minamahal, huwag kang manatili na pinapatawad ka ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Halin na iyong babalik-balikan ang kasalanan, mga minamahal. Bagkus lubusin mo ang iyong pagkaligtas, mga minamahal, na tinawag tayo sa buong espiritu at katotohanan. Dahil dito, mga minamahal, sa ministeryong ito, na ipinakilala ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Rizada, nandito ang totoong Diyos na nangako ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Totoo ang Diyos, mga minamahal. Hallelujah.
Kung ikaw ay may pagkukulang, mga minamahal, iiyak mo yan sa mahal na Panginoon. Kung ikaw pa may kahinaan, mga minamahal, iiyak mo yan sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil ang ating Diyos na nakilala, mga minamahal, Diyos na mapanibughuing Diyos, mga minamahal, Diyos na mapagpatawad, lalong higit, Diyos ng pag-ibig, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Akin na po pinagkakaloob sa ating beloved elder, Brother Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Panginoon, sa pag-ibig mo, makasalanang katauhan ko, ang iyong dugo, hinugas mo. Kapatawaran mo ay ipinadama sa kasalanan kung nagawa. Kaluluwa ko'y patay sa kasalanan, binigyan mo ng pag-asa. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig mo. Makasalanang katauhan ko, ang iyong dugo, hinugas mo. Kapatawaran mo ay ipinatama sa kasalanan kung nagawa. Kaluluwa ko'y patay sa kasalanan, binigyan mo ng pag-asa. Sino ang maitutumbas ko sa'yo dito sa daigdig? Ang buhay mo'y ibinigay upang ako ay mas tagig. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y aalay. Ikaw lang ang pupurihin hanggang sa walang hanggan. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig mo. Makasalanang katauhan ko, ang iyong dugo, hinugas mo. Kapatawaran mo ay ipinadama sa kasalanan kung nagawa. Kaluluwa ko'y patay sa kasalanan, binigyan mo ng pag-asa. Sino ang maitutumbas ko sa'yo dito sa daigdig? Ang buhay mo'y ibinigay upang ako ay mas tagig. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y aalay. Ikaw lang ang pupurihin hanggang sa walang hanggan. Sino ang maitutumbas ko sa'yo dito sa daigdig?
buhay mo'y ibinigay upang ako ay masagip. Sa iyo lamang, Jesus, buhay ko'y aalay. Ikaw lang ang pupurihin hanggang sa walang hanggan. Napakabuting na ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yung ating kasalanan, pinatawad niya, mga minamahal. Maging hanggang sa mga oras na ito, alam natin sa ating mga sarili, mga minamahal, lagi tayong nagkukulang sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Subalit sa tuwing tayo nagkakatipon, dumadalo tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, tayo nagsisisi, nagpapakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos. Narayan ang pagpapatawad sa atin ng ating dakilang Diyos. Sino ang katulad ng ating dakilang Diyos? Walang katumbas ang kanyang pag-ibig, mga minamahal. Kahit sino mang Diyos, Diyos na ribolto, may mata subalit hindi nakakakita, may bibig hindi nakapagsasalita, may tenga hindi makarinig, may paa hindi makalakad. Hindi yan ang totoong Diyos. Ang totoong Diyos, walang laman, walang buto, walang dugo, siya ay Espiritu. Sa ating mga minamahal, mga kababayan, mga minamahal, mga bisita, hanapin natin ang buong katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Pag nahanap natin ang katotohanan, mga minamahal, grabing pagpapala. Ating nasaksihan, narinig ang mga patutuo kanina, mga minamahal, mga pruweba at ebidensya na ang Jesus Miracle Crusade International Ministry ay nasa buong katotohanan sa pangunguna ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Kung paanong inyong narinig na kami pinagpala, mga karamdaman pinagaling, problema nilutas, gayon din po ang mangyayari sa inyo kung inyong tatanggapin ang ating pong pinakamamalapayang Diyos bilang Diyos at Hari ng inyong buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Sampalatayanan natin ating pinakamamalapayang Diyos. Siya'y Diyos. Iniwanan ang kanyang trono. Nagkatawang tao, bumaba sa lupa. Nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating makasalanan mula nang at tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito'y hindi na natin muli pang babalikan pa. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamalapayang Jesus. Napakahalaga po ng bagay nito. Upang mapatawad ang ating lahat ng kasalanan, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. At tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po ang regalo, ang buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. Ito po'y nakasulat sa Aklat ng Gawa 2:38. At ang ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ating pinakamamalapayang Jesus na po ang magsasagawa sa bagay nito. Kung tayo po ay magsisikap, ipagtatrabaho ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig. Yung ating nakita kanina, habang umaawit po ang ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente. Ang iba po ay nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba'y umiiyak dahil sa kagalakan. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito rin po ay ating mararanasan, mga minamahal. Kaya't bilang pagsuko sa ating pong pinakamamalapayang Jesus, itaas po natin ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi
sa lahat ng aking nagawa, mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita, mahal na Panginoong Hesus, bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, dinisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, malapay noon, hallelujah. Narito po, malapay noon ang mga kaluluwa na iyo pong kinahabagan, iyong pinahintulutan, makalapit sa iyong banal na paanan, o malapay noon. Iligtas mo po sila, 10 ng kanilang mamahal sa buhay. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong personal na pangailangan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapangumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, sa aming mga kahinaan, na aming napagbibigyan sa mga oras di po namin nababantayan aming magsarili. Hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan, complete healing, past recovery sa aming pong beloved Ate Peach, Rachel Almeida Isguera, umalapi noon, at Minister June Isguera, malapi noon, kalakasan, kalusugan, pagpalain mo po ang kanilang buong pamilya, ang kanilang buong sangbayanan, hallelujah, at aliwin mo po malapi noon sa kanilang kadalamhatian, ang buong beloved Almeida family, hallelujah, at pagpalain mo po ang bawat isa ayon sa pangailangan ng bawat isa umalapi noon, hallelujah. Pangailangan sa pinansyal, hallelujah, sa physical, kalakasan, kalusugan, kagalingan, pinansyal na aspeto, malapit noon, tahanan, mga walang tahanan, walang sasakyan, walang negosyo, walang trabaho, walang kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan, ipagkalumupo sa bawat isa umalapit noon, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord, hallelujah. Ating ipatong po mga minamahal ang kanang kamay sa ulo, at kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa. Atin pong isipin, mga minamahal. Amen? Atin pong isipin ang ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeida ang naglehans po sa atin. Amen? Hallelujah, hallelujah. Lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, arthritis, kidney trouble, liver cancer, anemia, hallelujah, mga palalamig, palulupaypay, panghihina, hallelujah, demonyo ng kahirapan, cast out, in the mighty name of Jesus, hallelujah, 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 be healed right now, be healed right now, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y tumayo po mga minamahal. Ipalakpak po muna natin ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin pong ating dakilang Diyos. 3 times jump. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At narito po ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Benitez para po sa ating pong mga announcement.